Welcome to the powerful Komiksman podcast. What's up? What's up, everybody? Hopefully, we have audio already. This is a late night podcast, and drop frames detected. Wait lang. This podcast is brought to you by Miucha Lux Cakes. And now, mayroon kaming coffee. Oh, tapos, Big Mug naman. wait. Wow. And, also, okay na to. Nag-start na kami, ano ka ba? Okay. Okay. Anyway, hintay tayo ng mga manonood muna ng konti. Thank you for everybody who waited for us to start. Ano, are we good? Ano yan? I-share ko. Okay, wait. Parang ano eh. I don't know if the internet is working fine. Pero parang okay naman. Teka, drop frames detected your stream. Ito, meron tayong notification. Pero let's see. Okay naman. I think it's the internet. Hopefully, the connection gets better later. Good evening again to everybody who's watching. We are now live here in the Powerful Komiksman podcast, brought to you by Miucha Lux Cakes. Hello at hello.miucha in Instagram, and in this episode we have Isaw, vegan Isaw from The Real Veggie Guy. The Real Veggie Guy. Tapos, meron kaming pabakasyon sa... No? Also, brought to you by, mamaya, pag-uusapan natin ang kwentong dagat at ang The Real Veggie Guy. Here, give it up to... Ano pangalan ito? Mike Lim and Rryan Labitag. Ayan kasi, nasira yung diskarte kanina eh. Okay na eh. Diba? Ganun talaga eh. So, what's up guys? What's up? So, Mike and Rryan here, they are combat sports. Anong tawag mo kanina? Practitioners. Oo, diba? Martial artists ang mga guest natin ngayon. And, yeah, I'm really fascinated sa mga martial artists, especially pag nakarating ka na dun sa professional level. Mike Lim here is the Mike Lim. Ewan ko pag nababanggit sa Jiu Jitsu community, pag nabanggit mo yung pangalang Mike Lim, ilang beses, parang kilala ka eh, diba? Kilala ka talaga. And then also, Rryan is an MMA practitioner, diba? And also an entrepreneur. Oh, diba? Basta multi-sport athlete at saka sila ang gumawa nitong mga isaw na to. Mamaya pag-uusapan natin.
So, what's up guys? Ano? Okay ba? Okay. Okay. So, anong bago, pre? Anong pag-uusapan natin? Mga upcoming comms. Competitions? Yes. Oo nga, no? So, there's this new competition parating, di ba? I'm Yes. sure baka I've shared this stream sa MMA Talk. Baka mayroong mga nanonood na kasali rin. Ano yung competition na to? Ulit? Sa May 26, Pan-Asia. Pan-Asia. So, ano yung Pan-Asia? Jiu Jitsu, di ba? Yes. No-gi tsaka may gi. Okay. Tapos, International. Gi and no-gi tournament siya. tapos Sa Sunday anong... na yan. Pareho, Sunday. di ba? Pareho. Anong, so, pares kayong Nogi ka ba? O, No-gi. Nogi lahat yun, la? May gi rin. Meron No-gi din. yung sinalihan mo ako. Mm, Both. yes. Sinalihan ko yung both. Ano bang pinagkaiba ng Nogi tsaka gi? Bakit? Kasi ako, fan lang ako eh. Wala naman talaga ako. As in, fan lang. Pero sometimes parang ilang beses nang narinig ko na kung anong difference pero minsan nalilimutan ko eh. So ano ba, bakit importante na may gi tsaka walang gi? Parang, Ikaw, para sa'yo. Ako hindi pa kasi ako talaga nakapag-try mag-gi. okay. So, nung talaga ako nag-start sa no-gi. Si Mike, siya yung expert dyan sa gi. Oo nga. So anong may difference talaga pag may gi o Oo, malaking difference actually. anong difference? Well, kasi sa MMA, mas nagagamit nila yung no-gi. Mhm. Pero marami ka pa rin things na matututunan na Sa gi. with the gi talaga. Like yung mga concepts, mga fundamentals din. It's easier maintindihan with the gi. Talaga? Kasi ang sa pagkakaintindi ko, you can use the gi as a weapon eh. Pwede 'Di ba? actually. Tapos pag pero at the same time, parang di naman people don't walk around in gis. So bakit bakit why would you train with a gi and aside from dun sa nogi? Bakit ganun? Yung gi for me, nag-evolve na rin siya into parang sport jiu-jitsu na rin siya eh. Mhm. So people parang work with the rules so that they can use the gi, Mhm. so they can accumulate points and then win sa mga tournaments din. Mhm. So nagagamit siya for competitions ganun. Talaga? Ikaw? Kasi hindi ko pa kaya nga siya na-experience pero gusto ko talaga. At saka paano yung sa belting system din siguro, no? Maraming mga matututunan ka when you practice gi, parang ma-apply mo rin siya sa no-gi and then vice versa. Pero gaano kalaki yung difference nung with gi at saka no-gi? Sa grip malaki. Malaki. Talaga? As in, kung no-gi ka, tapos lumaban ka sa gi tournament, dehado ka ba o lamado ka? Medyo dehado ka eh. Kasi hindi ka sanay kumapit sa no-gi kasi bawal ka kumapit sa shorts, sa damit bawal kapitan. So sa kanila na sa gi naman, yun yung kinakapitan usually. Ganun. So yung mga lapel grip na mga. So para siyang with judo, yung mga may judo background, they can medyo sanay na sila with the gi. Tapos yung mga wrestlers naman, medyo mas sanay sila Without. the gi naman. Oo nga, no? Kasi grappling tsaka ano. So paano ka, especially you, Mike, paano ka napadpad sa sport na jiu-jitsu? Kasi di ba recently, do you think recent lang yung boom ng jiu-jitsu sa Pilipinas? Medyo nagbo-boom siya ngayon. Medyo madami talaga yung nag-train. Yan, buti na lang mga few years ago nakapag-start na ako nag-train ako ng jiu-jitsu. Nakita ko sa UFC at first na most fights they end up on the ground talaga. Oo. So, yun. I wanted to learn parang how we would be able to defend ourselves. Tsaka isa parang ang galing nila sa TV, sa UFC. So parang, gusto ko rin matutugunan yan. Lalo yung greasy. Oo nga, no? So UFC talaga yung ano, mga kailan ka nag-start mag-train? I started mga 10 years ago. 10 years? 10 years. So, tuloy-tuloy lang yung 10 years. May few breaks ako in between.
Gaano ka kaseryoso nung when you started? Basta all I wanted to do was train every day. Parang iba-iba yung nangyayari every day, basta as long as I show up, gano'n. Parang you evolve na rin. Saan gym ka nag-start? So nag-start ako sa isang gym sa Eclipse sa Shaw Boulevard. Pero sandali lang ako doon, mga 1 to 2 months. And then I transferred to Fabricio in Makati. Fabricio? Yung Fabricio, yeah. Under kay Stephen Campos. Ay, hindi ko masyadong familiar. Ayun. Tapos after mga 1.5 years, I transferred to Atos. And ever since then, Atos. Okay. And now, nagtuturo ka na. With di ba, meron kang dojo sa ano eh. Sa Zambales, yan. Yeah. And then sa BGC, sometimes, may gym din sa W building actually. So, paano ka, what would it take for a practitioner to be able to teach? Actually, nowadays, parang as soon as a person hits blue belt, you really, marami ka na rin may tuturo. Kasi with Jiu Jitsu kasi, yung equivalent of getting a blue belt takes a long time eh. Talaga? So, mga gaano katagal? Mga 2 to 3 years sometimes. Oo nga, no? So for others, ano na yan, parang for other mga martial arts, I think like mataas na rank na yan. Oo. Mga anong belt mo na ba ngayon? Purple. So that's next na ba doon black? Brown. Brown muna. And then black. Tapos black. So for basta like we said kanina, merong si Mike owns they have a resort in Zambales and yun yung ano pangalan? Limliwa at saka yung isa, yung bago, Kwentong Dagat. So, puntahan natin mamaya yung Facebook page nun. Pero, nakarating ako dun sa, meron silang dojo dun eh. Meron silang, basta nakakatawa yung dojo kasi simple lang. Tapos, I got to roll with him. And, grabe, well, hindi ako tumatagal ng 30 seconds dito. Top talaga ako eh. Well, to be fair, wala naman talaga akong training. so ganun. So it's really humbling na when you kung wala kang alam, kung hindi ka kung ayun nga, wala kang alam sa martial arts, lalo na sa Jiu Jitsu, tapos biglang may lalaban ka sa isang practice, hindi lang marunong eh, lalo na kung kasing high level, talagang lethal. Kumbaga, wala akong magagawa talaga. Parang he could have, basta kung patayan yun, patay talaga ako eh. So, 'di ba? So, can you explain that a little bit more? Kung gaano ka, kumbaga para ka may superpower eh, 'di ba? Well, actually, ang ginagawa lang naman namin there, we usually just show up sa training regularly, and then if you have the right people around you sa training, then yun na, they're gonna bring you to help you reach your goals then, How about you? Kasi ganun din sa MMA eh, Ryan, 'di ba? Kasi Jiu Jitsu is grappling, pero ikaw mas I think nagsimula ka sa mga striking eh, 'di ba? Yes. Sa Muay Thai and ano yung kwento mo ng sa martial arts? Sa martial arts, yung journey ko diyan nag-bloom nung napunta ako sa Fightworks sa MMA. Head coach namin doon, ka-teammate ni Mike, si Coach Tom. Purple belt din siya. Siya yung coach namin way back before. Tapos yun, tuloy-tuloy na yung trainings ganyan. Mas parang lalong nag-evolve kasi maraming mga nakilalang bago. Talaga? Up to now. Kailan ka nagsimulang mag-start? Siguro mga 5 years ago. 5 years ago? Medyo bago pa yun, di ba? Ilan taon ka na ba? 35 na. 35. Okay. So, kumbaga, late bloomer. Oo, kung sa fighter. Pero ngayon,
parang you loved it enough, nakikipag-compete ka, di ba? Sa jits, sa grappling. Oo, di ba? Pero mas na ako ngayon sa magturo sa gym. So yun nga, di ba? Kung ako, kaya lang naman ako nag-train ako boxing tsaka konting Muay Thai lang eh. Hindi ako pang laban level. Pero nagsimula ako nung after naging sikat na sikat si Manny Pacquiao, di ba? Parang sarap mag-boxing di ba? So Pinoy pride eh. Umabot at saka pag naranasan mo kasi, ang sarap pala talaga. When you hit the bags, tapos eventually you hit yung level na makikipag-sparring ka, tapos masasapak ka, di ba? Di ba? Di ba? Ilang beses akong nasapak sa talaga yung you're gonna feel na you get rattled. Pero masarap din pag ikaw yung nakakasapak, di ba? Yung pag nakaka-knockdown ka, di ba? Ang sarap gumanti. So ganun ngayon syempre naranasan niyo yun, di ba? Ngayon tinuturuan niyo na yung mga estudyante. Nagtuturo na. Pero ako turo ko boxing, mga basic boxing, Muay Thai. Yung isang sinabi ni Chris Hoffman, naging guest ko dito, yung URCC fighter, champion siya ngayon. 'Di ba yung mga pumupunta sa gym, usually syempre hindi naman lahat doon pupunta sa gym para para makipag-compete, maging lethal talaga eh. Para a lot of most of the people I think go to the gym, to a boxing gym in particular for health reasons, 'di ba? So paano mo pinag-differentiate yung ganun? Pagpasok kasi ng gym, kung sa akin tinatanong ko kung anong pang fitness lang ba or pang fighting para mabigay mo sa kanya yung tamang workout o tamang skill. Ikaw, Mike, pag ganun, may mga yung mga kinukuha mong estudyante, mga pang competition talaga. So Jiu Jitsu kasi when you teach a class, sabay-sabay eh. Pero ngayon, I don't head the class sa pagturo. So siguro if wala lang talaga yung coach, I can do yung substitute dun sa the ones in Manila. Pero the one in Zambales, yun, I teach yung mga locals, kami ni Fadi. Yung mga kids and yung mga locals. Sige, tignan nga natin yung let's look at that. May mga videos ako na nakuha dun eh. Uy, yan lang yun. Ayan. So that's you. Yan yung kasama mo doon, di ba? Si Fadi? Fadi. Bakit ganun? Ayaw niya. Play. So, sino ulit siya? Ba't siya napadpad dyan? Actually, teammate ko din siya. Tapos yan, nag-decide siya to stay sa Zambales kasi he likes to surf din. And every now and then, may waves. Tapos, he's ready to surf. And we train boxing and Muay Thai din dyan. Okay, yung dojo niya, cool na cool eh. So, bakit mo naisipang maglagay ng dojo dun sa resort? Actually, naisip ko lang din talaga parang maganda siya by the beach. And nakakita na rin ako ng a few videos online sa YouTube. Tapos meron silang nag-Jiu Jitsu sila by the beach, ganun. AKA Thailand lang. Okay, so tapos simple lang yung pagkagawa eh. Di ba? Coco lumber, tapos 2 stories. Bago lang ba yan? Actually, 3 stories siya. Kasi meron siyang rooms. Oo nga. Pwede bang pumunta dyan? Pwede bang mag-train ng mga tao? Pwede actually. Pwede. So, sa Zambales, di ba? Anong pangalan nung... So, ano ba yan? Limliwa ba yan o Kwentong Dagat? Limliwa Beach Resort. Andun yung dojo sa Limliwa. Oo nga. Katabi lang, mga a short distance yung Kwentong Dagat. Oo, halos katabi. Yeah, can you walk us through dyan sa mga ginagawa niyo? So, dito nagpa-practice na kami ni Fadi. Oo. Medyo familiar na kami with how we play with each other eh. So, it's a bit different na din. Parang flow na yun. We're just practicing lang, ganun. Kasi si Fadi is also a purple belt and he's also competing sa
Pan Asians this Sunday. Nice. Magka-team ba kayo? Para magkalaban yata yung team nyo eh. Pero hindi magkatapat. Hindi naman siya. Hindi magkatapat. Pero magkaibang team kayo talaga. Pero you were there, kasama ka dun sa ano eh. Well, actually, that trip was because was organized by the Vegan Joyriders. Kasi aside from being badass athletes, these two guys are vegan din. Yes. 'Di ba? So these are parang sila yung isa sa mga ano eh, parang bumabandera ng Pinoy vegans na parang vegans can be strong to break the myth na alam mo yun, na pag nag-vegan ka hindi ka magiging malakas. Pero ikaw, you just finished a Spartan race recently, Yes. di ba? Dalawa kami. Dalawa pala kayo. Kami nila Aster, yan. Oo, grabe. Pero teka, balik muna tayo dito sa ano, dito sa ginagawa nyo. So, everyday, kailangan talaga gawin mo yan. Everyday, pag tuwing nandyan ka. Back then, ang ginagawa ko, I used to train Jiu Jitsu every day. Pero ngayon, I train a little bit of boxing na, tapos I started running na rin. Tapos, yung kickboxing a little bit. So, whenever I can, I actually plan on going to Baguio. Kasi there's yung Team Lakay. Okay. So, actually, I went there 2 times na. Okay. Resting recently. Mga 10 days, ganun. And I noticed there's a big difference talaga with yung what they teach, pati yung cardio, ganun. But you mean, sinong made difference? Yung performance nila, actually, I think they have mga 5 champions ngayon in 1FC. So, they're, despite yung wala silang like jiu-jitsu coach talaga na on the spot. So, they make do with yung strengths nila, which is striking, maganda yung conditioning nila. I think game plan. Tsaka lumalakas na yung wrestling nila eh. Yeah, lumalakas. Diba, actually, they're forced. In my opinion lang, they're forced. Kasi, hindi naman jiu-jitsu is technical eh. Sometimes you have to go really light, parang ganun, so you can check if yung technique mo is working. Pero wrestling kasi, it's really, parang there's a lot of technique din, pero more on explosiveness eh. Since they're using their strength kasi in training, parang palakasan. So, ang effect nun is they become stronger din talaga. Sa endurance. Grappling, wrestling. Tsaka, well, kung dun sa stamina, high altitude din kasi yun eh, di ba? So, it really helps their athletes na, ano yun, di ba? Kasi, basta may science doon. Kasi mas mahal yung oxygen, di ba? So mas lalakas yung baga mo. Mas manipis yung hangin. Oo. So mas tatagal ka, mas mag-a-adapt yung katawan mo. So I think pag kinambine siya with sea level training and high altitude training, maganda yung di ba yung kaya si sea level Kane? Di ba yung isang laban ni Kane, lumaban siya sa ang laban nila sa Mexico, basta Mexico City. Yung Mexico City, high altitude eh. Tapos si Cain Velasquez, nilaban niya si Fabricio Verdum. Hindi siya pumunta agad. So mga 1 week lang siya doon, hindi siya nakapag-adapt doon sa high altitude. Natalo siya. But natalo siya within the first round, parang gano'n. So sinasabi nila, may si C-level Cain, malakas yung cardio. Kasi yun ang pangbentahe ni Cain, di ba? Cain Velasquez, si cardio Cain nga siya eh. Anyway, so buti kumbaga 'di ba yung Team Lakay, isa yun sa MMA, yun talaga parang mga 'di ba? Legendary na yun eh, 'di ba? Team Lakay. Tapos before yung striking nila, hindi mo talaga matatawaran, 'di ba? Pero dati natatalo sila sa wrestling tsaka jiu-jitsu, grappling. Tapos ngayon biglang nag-adapt na sila. Biglang ang lakas nila sa lahat ng sa URCC sa One Championship, 'di ba? Ikaw sa Ryan, kumusta? So, 'di ba nag-start ka rin ng jiu-jitsu? Nagte-train din ako ng grappling. So, paano yan? Nagtuturo ka rin? Yung turo ng grappling kasi kailangan blue belt ka eh. Ganun. Ano ka pa lang ba? White belt pa lang tayo. White belt? Pero lalaman ka na sa
sa competition. Division. Sariling division ng white belt. Ganun. Okay So, white, blue, purple, brown, and black. Ano ulit to? Pan-Asia? Pan-Asia. Pan-Asia. Tingnan nga natin Facebook niyan. Teka. BJJ, ano? BJJFP.com. Ano? BJJFP. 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 FP? Sabi natin. Yun. Okay. So, guys, diba, it will also help for people to know that these events are happening, no? Kasi ako alam ko may jiu-jitsu scene, pero hindi ko alam na may ganyan pala, diba? Tapos nasa MOA lang. Libre lang ba yan? Libre lang manood. Okay. Tapos pang ilang na to? Ilang annual event ba to? Every year yan. This year, pangalawa na nila to. Pangalawa na this year. Pangalawa na yan this year. Okay. So at least once a year, no? So this time pangalawa na yan. Kumusta naman ng turnaround ng mga events na ganyan? Madami naman nanonood. Actually, yung recent, I haven't been able to watch, pero ang alam ko marami naman nag-show up sa mga tournaments talaga. Yeah. Almost lahat ng tournaments ng Jiu-Jitsu. Yung mga nanonood, as in napupuno yung pag, di ba, alam mo naman yung balcony, di ba, parang napupuno talaga. Ang alam ko, may dumadap na marami rin nanonood pero hindi sa taas, dun lang sa baba. Pero yung reaction syempre nakikita niyo yung nanonood, parang na-appreciate naman nila, tingin mo. Na-appreciate naman sa ko. Amazed yung itsura po. Talaga? Kasi hindi mo naman siya makikita regular sa daan or sa kailangan pumunta ng mga gym para makita mo yung actual na. So pag nagkaroon ng mga ganyang competition tapos makikita nila, ay ganun pala yan, parang kasi napapanood lang namin sa TV. Oo. Ganun, 'di ba sa Pero pag nakita nila ng live, mas sila eager silang manood. Okay. Yung mga reaction ng how educated are yung masses na about the sport? Yung iba, dyan nila nalalaman yung parang nakita nila sa MOA, may competition, tapos dun sila nag-inquire. Tapos dun parang usually they start Jiu-Jitsu na din. Dalawak na yung nila, knowledge about sa sport. Sa Visayas, Mindanao ba malakas din ba yung may scene din ba doon na jiu-jitsu or sa Visayas alam ko sa Davao rin meron. At yun nga yung this coming June sumali din kami sa Pangasinan Jiu-Jitsu Academy. Okay, sa Lingayen. Gusto nila mapalakas yung sport. Lalong-lalo na yung grappling and jiu-jitsu dun sa area na yun. So, yun, supportahan din pala natin yun. Lingayen. Sa North naman yun. North Luzon. Tapos ngayon, sa Zambales, malapit-lapit na yun, di ba? Di ba? So merong North Luzon scene, ang jiu-jitsu. Bahala ko, ewan ko kung pwedeng sabihin, maglalagay ka ng pwede bang i-announce yun, no? Doon sa yung obstacle. No. Sa Liwa. Sa Liwa. Yung Hindi, di ba, basta parang maglagay ng franchise doon? Sa school? Actually, oo. It's in the works din naman na we plan on opening up Jiu-Jitsu gym, martial arts gym talaga dun sa Zambales. So, siguro it's gonna take about mga 1 month or 2 months. Anong balak for nyo? us to officially open. Anong balak mo? Parang maganda siguro, parang pwede kang mag-camping doon. Tapos di ba? Magka-camping ka, tapos tawag dito, biglang kumbaga mo 1 week ka doon. Kasi malayo lang yung sa gusto nga namin i-encourage 1 week, even 1 month, ganun. Para mga long training term camp talaga, stay. Tapos, yung food, meron naman doon, okay naman yung food and yung training.
Vegan ba yung vegan ba dun sa Actually, vegan, no? Healthy food. Oy, teka, yan. Since mag-vegan, kumain tayo. Kumain tayo ng isaw. Anong tawag nyo dito? Isaw kalsada. Isaw kalsada? Ba't kalsada ba o kalsado? Si Isa Kalsado kasi 'di ba yung Oo. yung artist. So kinuha lang namin yung isaw tsaka yung Akala ko street food kasi kaya kalsada. Pero anong isaw kalsado nung una eh? Oh, kasi nga 'di ba yung sa apelyido nung naka-confuse yung Pero grabe, ano mo itong vegan na itong isaw na to. May may cult following to eh. Sikat na sikat to eh, di ba? Pero grabe, din naman sa itsura pa lang. Paano ba? Sa itsura pa lang, mukha talagang isaw eh. Teka, nasan ba 'yon? Ayan. Ayan di ba? Tapos siguro kung pag sinabi sa yung hindi talaga siya isaw, siya hindi nga pala isaw. Pero kung hindi sasabihin sa iyo, parang hindi mo mahuli eh, no? Ewan ko kung paano niyo nagagawa. Ikaw ba nagano na to? Naggawa ng timpla? Si Aster yan, si Aster lang. Oo nga, oy, si Aster. Mag-hi ka naman, Aster. Hello, what's up guys? Oy! Teka yun. Isa pa, the other real veggie guy. Sub naman. Which is also, nagte-train ka rin, di ba? Yeah, under Rryan and another gym, Master Gym. Saan? Master Gym around San Pedro. Kasama, si Rryan ba yung, kumbaga, sensei mo? Yes, siya mentor ko sa role. Tapos dito sa business partner mo with... Yes, business partner kami ni Rryan. Kami nag-develop ng isaw. Siya sa barbecue sauce, southern barbecue sauce ng isaw. So ang ginawa ni Rryan dito, alin nung ginawa niya? Yung pinakang idea or ano? Ako dun sa idea how to make the isaw na yung flavor niya. Si Rryan nag-develop ng barbecue sauce, siya yung basting sauce niyan. Meron another base na siya nag-develop ng flavor. Tapos matindi eh. Tapos ano pa yung mga produkto nyo? Meron kaming Betamax. Betamax? Niya. Antindi, no? At saka atay-atayan. Ginagaya talaga namin yung street food to make it more palatable sa mga non-vegans, to spread the veganism sa people. Mawala yung connotation na gulay, very bland, corny, diba? Corny, Teka, I've parang meron akong nabasang istorya mo kung bakit ka naging vegan. So, can you share na paano ka nagsimulang maging vegan? Actually, around 5 years old ako, hindi ako talaga kumakain ng vegetable. Meat eater ako noon, kumakain ako ng bacon, hotdog, all the processed foods. Yun, nag-develop ako ng leukemia, cancer of the blood. Leukemia? Yes, 5 years old. Dahil lang sa processed food, Sa food na yun, talagang malaki chance mo na magkaroon ng ganun. Paano mo nasabing dahil sa processed food? Actually, around 20s na ako, nag-start ako magtanong sa mga may leukemia. Sa Facebook, lumalabas yung please help ganito ganyan, may leukemia. So tanong ko, anong food na gusto mo? Sasabihin nila, mostly, is just processed food, hot dog, bacon. Yan ang sasabihin nila. So, yung chance, yung probability na magkaroon ka ng cancer or leukemia is from that food. Kasi yun yung elements na andun sa diet eh. Ano pa yung chances na, di ba? I see. So from 5 years old ka until your 20s? No, 5 to 10 years old, chemotherapy ko. Right now, yun kasi yung period na yun lang ang, sikat na treatment, chemotherapy. So, yan, nag-undergo ako niyan.
For 5 years. 5 years? Yeah, it's a weekly basis. Holy shit, so you were a kid with cancer talaga? Leukemia, yeah. So, pinagdaanan mo talaga yun? Pati, chemotherapy, yung grabe. How was it? Kasi, di ba, parang, di ba, yun yung isang tatanong mo sa Diyos puta na naman, Diyos ko, bakit kailangan magka-cancer ng mga bata? Di ba? Isang hall kami, siguro 20 beds. Puro kids yan. Lahat yan may leukemia sa Children's Hospital sa may Banawe. Yan, rows by row, kids with leukemia, iba-iba, kids na falling yung hair nila dahil sa chemotherapy. Mm-hmm. Yung iba, tawag nila classmates mo, makikita mo wala na lang, and then sasabihin, they died during the treatment. So, shit, ganun yung eksena daw. Parang kalaro mo lang kahapon, tapos... And then, the following day, hahanapin mo, wala na. Holy shit. Grabe, I mean... Paano yun as a kid? How did that feel? You start to ask questions and, i-assess mo yung paligid mo. Syempre, oops! andun yung surroundings mo, makikita mo yung mga doctor, they poke you around and get samples and blood. Mm-hmm. You try to cope up with the treatment, yung side effects nun after the chemotherapy. Very harsh yung chemotherapy. The chemicals they pump you with is, Paano grabe. Teka, hindi ko actually ilang beses lagi kong naririnig yung chemotherapy. Ano ba talagang ginagawa during chemotherapy? Kasi hindi ko alam Ikaw, alam mo ba? 'Di ba? Para kini-chemo na ba? Pero alam ko lang hindi raw okay yun Oo, 'di ba? Alam ko lang hindi ka mag-e-enjoy. Hindi ka talaga mag-e-enjoy. 'Di ba? So can you describe? Basically, they try to kill you. Ang pinaka-essence niya is, they try to kill yung leukemia, yung cancer with another form of chemical. They try to poison you up to the point na you lose your hair and yung health level mo talagang bababa to eradicate the chemical the cancer cells. So paano ini-inject ba 'yon? Ini-inject ba 'yon? Parang ini-inject? Ini-inject, may pills. Ang mahirap doon yung mga test kasi they take blood from your bone marrow to check if madaming yung masakit dito. So malaking yung kalayo, naalala Holy shit! Sasalpakan ka dyan, tapos higitin nangangala yung legs mo. Talaga? Get a lot of blood and then tapos meron pa yung nakapangina. Yung bone marrow? Ang bone marrow, kukuha na ka ng sample dyan. Yung sa spine mo naman, kukuha na ka ng liquid. Spinal fluid? Yun, grabe yun. Kailangan mo naka-lie down for hours and then yung after, yung effect nun, So, every time na magki-chemotherapy, gagawin yun? Yun kasi is parang, benchmark nila. Titingnan nila kung may mga, may mga, yung cancer cells pa, if meron, kung nagpo-produce ka. Holy shit. So, dusa talaga? Yes. And you were, pero right now, you were cleared when you were 10 years old with cancer? Sabi na, 10 years old. Tapos, takbo yung 10 years. After mga 20 years old na ako, may na-feel ako na palpitation sa heart. Mm-hmm. Tapos, pa-check up ako, meron pala akong mitral valve prolapse. Yung heart mo, di ba, nagpa-pump siya, ganyan, may valves yan. Mm-hmm. Yung isang valve mo, naka-open, may overlap. Mm-hmm. So, may parang weird sound and palpitation is frequent. So, pa-ECG, ganyan, yun nga daw, meron kang mitral valve prolapse. Okay. So, research ako, basa ako, isang isang findings is side effect siya ng chemotherapy. Wow! So, ayan. Ang suggestion sa akin ng doctor is, pa-opera ka and para maayos yung heart mo. Paisip ako, pupunta na naman ako sa doctor. Para, kailan ka na-diagnose na to? around 20 years old. 20 years old? Ilang taon ka na ngayon?
37. 37? Kasi 17 years ago. 17 years So, ago. traumatized ka na dun sa... Hindi pa tapos sino yung ba trauma mo dun sa Oo. sa chemotherapy. Ito na naman. So, naghanap na ako ng alternative way to treat myself. Mhm. So, ayun na nga, pumasok na yung veganism. Ayan, una ko ni-start yan. Diyan ako nag-start ng vegan diet. So, 20 years old ka pa lang nag-start maging vegan? Oo, ayan, 22 around, yan. Wow! So, more than Mga 15 years. OG, almost OG ka na pala. Hindi mo na pala, no? Hindi naman. Pero, I don't think, kailan ba nagsimula ang veganism sa ano? Hindi pa... Ayun, diba? yung time namin, wala pang Good Food Sundays, wala pang... Alam ko si Nanay Nona ng pinaka-record holder eh. So, parang pwede pa lang labanan siya. Nona. Asa kasi yun. Okay. May madaming family before, konti lang talaga. Not, Unlike ngayon, may musha, ang dami na ngayon. Swerte yung mga people na magsa-start ng veganism, it's widely available. The Vegan Grocer, andyan ng... So, paano mo nagawa yan dati? Uy, Steph, gusto mo sumama dito? Sige lang. So, pagka yan, wala tuloy, si Stephanie talaga. Paalam lang ako. Anyway, so paano mo ano natanong ko? Anyway, di ba, yun nasigira talaga. So, balik na lang tayo dun sa kung ano yung pinag-usapan. Paano nag-start ng veganism? Yan. Hindi, paano mo ginagawang yung pagiging vegan during that time? How did you pull it off? Before, ang gusto pa lang nun, veggie meat na available sa market, sa Cubao pa lang yan. Purely vegetable talaga. Makakuha ka ng veggie meat, very swerte ka na dahil nakachamba ka ng veggie meat. Talaga? Pero before, wala talaga yan. Wala. As in? Kasi yung school ng AUP, before talagang may gluten na sila. Pero sobrang konti, merchants wise, wala masyadong nagtitinda ng vegan food. Ikaw, Mike, saan ka nagsimulang maging vegan? Actually, magandang story din siya. Kasi, Okay. Dati, there's this gym sa Mandaluyong, Mhm. Tiger City Boxing. Mhm. Tapos I haven't been training Jiu Jitsu pa. So I was just hitting the bag. Tapos nagbubuhat pa ako. Okay. And then ang nangyari was, because I was eating the wrong kind of food at that time, Mm-hmm. parang I was feeling worse and worse every day. Okay. So parang na-overtrain ko yung sarili ko from too much na training and then yung hindi tamang food. Okay. And then I really thought na sobrang sama na ng pakiramdam ko. Anong nararamdaman mo? Pasama na siya ng pasama. Parang every time magising ako, may palpitations siya. Din time na yun. Tapos the next day, parang ganun pa din, ganyan. Hindi ka naman mataba nun. Hindi naman. Hindi ka naman, mukhang hindi ka naman tumaba. Pero sluggish yung feeling ko. Talaga? So, linapitan ko tinanong ko yung isa kong coach, si Ralph. Ralph, go! Yeah, Okay. he's my coach sa Jiu Jitsu. Tapos sabi niya sa akin na, in-explain niya sa akin na it's probably chronic fatigue. Yung in-explain ko sa kanya. Tapos sabi niya sa akin na it's because, kunyari, kumain ka ng burger steak or ng Big Mac. Tapos let's say that it has 1,000 calories. So that's yung energy mo dapat na magagamit to help you heal your body. Pero instead of healing your body, it actually takes more than 1,000 calories just to digest yung Big Mac. So instead of actually getting energy, you're at a deficit pa eh. Kasi parang may utang pa yung katawan mo. So matutulog ka, and that's why we feel that way. We feel sluggish pag ganun. Lethargic. With meat. Yeah. Okay. Kasi kinouple ko siya with parang strength training and then nag-boxing pa ako. Ayun, so sumama. So, and then ang ginawa ko, ang sinabi sa akin, Ralph, try ko mag-blend or mag-juice. And immediately that day, the next day, I felt improvement na. And every day since then, nag-i-improve siya. So at that time, hindi ko pa iniisip na veganism. Parang I was just really trying to... Ano yung... Incorporate vegetables. Oo, ganun. Yeah, kasi I knew na parang there was something wrong. Parang ganun. Talaga? There was something wrong with yung
the way na kinakain ko before. Siguro medyo extreme from fast food, bigla namang to fruits and vegetables na. Sapat tayo na to. Sabi ng katawan mo, no? Pero yung pala, yung stomach natin kasi meron siyang, yung ecology, yung microgut biome natin. So if you change too drastically, talagang mahirapan din talaga yung katawan natin. Grabe, no? So basically, kayo, both of you, from sickness. From sickness. Actually, ako parang nagsisimula na rin eh. Just last week, parang nakakaramdam ako ng ano eh, parang baka atakihin yata ako sa puso ah. Kasi I gained a lot of weight, as evidently. Pero basta this is my heaviest, my biggest ever. So tapos ngayon parang lumagpas na siya dun sa malaki na rin ako to begin with. Pero kumbaga parang sumosobrang-sobra na. So parang kailangan ko siguro mag-ano rin na rin ako ng diet, 'di ba? Grabe. So from Aster, from your di ba yung heart parang parang naging epekto ng chemotherapy. Yes, chemotherapy as nabasa ko, side effect siya. Yeah. So since being vegan, since you became vegan, how did it affect your yung diagnosis mo ngayon? Malaking help yung diet kasi yun talaga yung makaka-heal sa'yo. Kailangan mo ng energy from the mapoprovide yun ng vegetables, the nutrients, coupled with the right treatment. Like ako ang tinake ko noon ay homeopathic remedies plus acupuncture. Is it still reversible yung Yes, wala na actually akong symptoms nung kaya ng body mo mag-heal given the right energy, the right food, the right conditions, kaya mag-heal ng body mo. Meron siyang regenerative capacity. Ganun kalupit yung body natin given the right elements. Ito, I'm gonna have a grape. Yeah, good for the heart. The red one, the black ones, yan. Grape the and berry family. Isaw, kalsada. Pero actually I'm mostly vegan. I'm not totally vegan, pero dahil vegan yung misis ko, madalas vegan na rin ako. Pero basta hopefully, actually to be honest, ito kasi I read a lot of things. So I read the other side, I read yung benefits, pero undoubtedly yung mga indisputable na na aspects ng veganism is unang-una yung effects sa environment, yeah. 'di ba? Parang at saka yung cruelty Kumbaga parang pwede mo pang pagtalunan yung science kung dun sa kasi good for you or hindi. Kasi yung sa the thing with news about nutrition, kumbaga kunyari parang ngayon dati masama ang itlog, tapos biglang okay na daw ang itlog, tapos ngayon masama na naman. Di ba sa ba talaga? Dati masama daw ang kape, tapos biglang okay bigla yung kape. Ang daming ganun So conflicting news. So parang parang hindi ka makapag-decide. Ako pa naman parang gusto ko scientific yung ko. And hindi definitive yung science, or at least from as far as I know. Pero ang pinakang for me the strongest argument pa rin for going vegan is compassion for animals. Definitely. Malaking factor 'yun. Siyempre, makita mo yung suffering ng ibang living entity na just to please your palate. Lalo yung mga videos nga. Actually, ang nag-open ng eyes sa akin yung mga video ng PETA. Talagang nakita ko yung wild. Grabe. Na-open yung eyes ko sa were you able to watch such videos, mga similar videos back then nung kailan yun? Early 2000s? Early 2000, alive na yung PETA. Meron na silang office dyan around Makati. Pero ngayon, pag papakitaan ako ng video ngayon, hindi ko na kaya. Talaga? Hindi ko kaya matapos. Ikaw, Mike, nanood ka ba ng mga ganyan? Nakikita ako din, naumpisahan ko yung
Ano bang tawag doon? From fridge to, ano yun? Farm to fridge. Farm to fridge. Farm to fridge. Pati may isa pa, ano ba yung nasa Netflix? Earthlings, yun ba yun? Netflix. Nakita ko yun. Hindi ko na rin tinapos. Oo. Parang di ko na kailangan panoorin. Parang, gets ko na, parang, di ba, na. Morbid. Pero ano rin talaga eh, minsan talaga pag mapapanood mo yung mga videos, ang pinakang may iyak ka talaga eh, di ba? Ang pinakang naalala ko, one video that really got me is yung video na yung mga animals na yung nasa pen sila, tapos kukunin yung kasama niya, tapos pagtatanggol nung di ba? Parang yung isa parang hinuhuli na siya yung isang baboy. Tapos nakatakas yung isang baboy, sinugod niya yung kasi alam niya papatayin yung kaibigan niya eh. Di ba? Yung mga videos na you can't unsee talaga. Sa akin talaga shit. Kasi parang kung hindi mo pwedeng sabihin wala lang yun eh. Di ba? They did that for a reason and they don't want to die. Oo, di ba? Tapos especially now that meron ng mga innovations like yung Beyond Meat. Wala nang reason eh. Na pag kinain mo talaga yung Beyond Meat. Padala kayo ng burger. Pero pag inano nyo, pag tinikman mo talaga, I would say 100% na talaga eh. Hindi mo talaga mahuhuli na ano siya eh. And other vegan alternatives. Dami na sa market. Dito na lang eh. Lalayo ka ba? Hawak ko na. Isaw kalsado. Grabe. And also, so why if you can have a burger na ganun din naman, bakit mo pa kailangang pumatay ng ng environmental cow? impact niyan, economy, the money you can save in short term and the long term. Long term meaning, go to the doctor. Oo nga. 'Di ba? Pagkain ka ng unhealthy food. Grabe. Pero sa inyo, gaano kayo ka-hardcore na vegan? Kasi kasi we're part of this group called Manila Vegans. Kahit hindi ako vegan, meron ako doon. Pero what do you mean? Makikita mo dito sa Philippines yung vegan scene. May mga may mga aktivista talaga na may spectrum eh. Merong mga nandito lang kami, we're just showing support, pero meron talaga mga hardcore, 'di ba? So, anong klaseng kayo? Nasaan kayo sa spectrum? May group kami ngayon na binuo, The Vegan Strong. Mga athletes sila. Ayun. Nagsalik sila ng Spartan race. Ayan, lahat sila plant-based diet. Actually, lahat kami. Mga 22 na yata tayo. 20 plus, no? Plant Strong, anong pangalan? Vegan Strong. Vegan Strong, tingnan nga Philippines. Facebook. Sige, kwento mo lang kung ano yung A group of vegan yan na ang diet nila is plant-based, vegetables, fruits, grains, ganyan. One thing na bakit malaki yung movement sa sports na yan ang diet kasi yung recovery niya, 'di ba? 'Di ba Mike, yung recovery ng pag kumain ka ng vegetable, ang daming vegetable na pag kinain mo afterwards ng training mo, you feel much regenerated. Ito, yung iba dito nanonood eh. Yan. Diba? Si Stephanie, pumunta dito si Steph. At saka si Betty. Betty, nandyan ka pa ba? This is the photo. Yan ba yung buong group? Nandyan ba kayo lahat or no? Hindi pa. Nandiyan ka ba, Mike? Wala ka sa picture. Wala ka sa picture na yan. Pero grabe, no? Tingnan natin. So, ilang events lang na join group. Hindi pala, group pala siya. Okay, kala ko page. So, ilang events nang nasalihan nitong group na to? Early stages pa lang, yan ang aming second Spartan. Pero kami first timer ni Ako first Rryan. time ko din. First time. Talaga? And I was able to train twice. Mm-hmm. Tumatakbo kami sa BGC. How was that like? Yung Spartan race na yan? Wow.
Kasi parang for me, for somebody who doesn't exercise anymore, at least for almost a couple of years, kumbaga hindi talaga nagwo-workout, na talagang workout, parang napakahirap parang for me Pero at the same time, meron akong mga friends na parang who never worked out in the ever, tapos biglang parang dahil sa grupo ng mga vegans, masaya siya ang Spartan race, especially diba? With Vegan Strong, assist ka nila, we play as a team. So sa Spartan race may isang category dyan na pwede kayong magtulungan. Yan, masaya yan, diba? Especially if medyo entry level kami noon at that time, entry level. So group kami noon. Saya yung sport ng OCR. So how was your experience? Natapos mo? Ikaw yata nag-place ka ba, Mike? Actually, natapos si Mike. The way I trained for it is I ran lang a few times before the event. So the week before, ganun, I was running mga 3K, ganyan. I was trying to get a feel for 5K kasi I don't run naman talaga. Although I used to swim, but yung boxing, it really helps and sa cardio. Ganun. And then the weekend before nung Spartan, we visited yung PHO sa SM Ora. Tapos they had yung parang simulation na ng mga obstacles. So nakita ko That's how you trained? Yeah. Okay, pero sinilip ko lang. Tapos sinilip ko lang. Tapos parang, wow, okay. Tapos register na ako. And then pumunta na ako. Buti na lang, pagdating doon, ginaya ko na lang yung mga iba. Tas, tingin ko kaya mo naman Actually, surprisingly, there are many ways to go up yung obstacle. May mga iba lang talaga na mataas. Anong pinakamahirap na obstacle for you? Siguro the ones na may mga kailangan ka talagang dalhin. Like sandbag o yung buckets. Ganun. Kasi yung bucket, talagang yung entire football field. Ito, si Rryan. Dito ka nga, makiupo ka na dito. Kuha ka ng isang Ito, may upuan dito. Kuha ka dito, siksikan na tayo dito. Ay, ayan tuloy. Bakit? Ba't napunta dyan? Okay. Nabuking tuloy ang natin Yan. Alright. Sama-sama na tayo. Actually, dito kaya. Pero okay lang. Diyan lang kayo. Teka. Ayusin lang natin. Yun. Tapos ito. Wait. So, yan. So, yan ang 3 of you guys all participated sa recent na Okay. Tingnan natin yung Facebook nung Spartan. So, anong pinakamahirap sa'yo? Yung mga binubuhat? Yung mga, for me, sandbag, pati yung bucket na carry. Sandbag? Yeah. Kasi, gaano ka layo yung mo? Yung bucket is isang football field siya. Isang football field. Parang ganun. Holy shit! Tapos, yung perimeter? Yeah. Hindi, akit ka pa sa stairs. Tapos may parang bleachers yun up and down the stairs mga 5 times. Up and down. Hindi ako makapaniwala Pagkapagbagsak mo ng ganun, parang feeling mo, nagawa ni Betty yun? takbo rest. Nagawa ni Betty yun? Gawang-gawa. Betty, nagawa mo yun? Nagawa ni Steph yun? Grabe. Lahat ng Vegan Strong. Grabe. Finish kami lahat. Vegan Strong. Everybody there. Grabe. Yeah. Teka, nasan ba yung vegan Ibang sport? power ng vegetables. Tsaka fruits. Ito yung page no? Yeah. May mga videos ba kayo dyan? More on More on photos. Photos. Ay, wala. Di natin kilala yung mga yan. Wala. Lagot kayo next Yung kasunod namin, RD Hill sa Cebu. Saan? Sa Cebu. This Plano coming din namin July pumunta 6. Sa Cebu ang next stop ng medyo step up na kami. Super na. So, ano mangyayari? Sa Spartan race din yun? Yes, Spartan race pa. Okay.
parang masarap sumali dyan May categories kasi siya, pa-intense ng pa-intense. Yung layo ng run and then Instead of the 5K, ano na yung next 30. Tinanong ko si na Steph, ano yung pinakamahirap sa kanya? Ang sinabi niya sa akin yung yung javelin throw. Mukhang mas mahirap yung binanggit niyo eh. Di ba? Mas madali pa sa kanya yon yung mga bubuhat ka ng Si kaysa doon sa Steph, javelin si throw. Steph. Madali. Si Steph, niloloko mo kami Si Betty di ko natanong. Anyway, mga vegans yan, mga yan. Anyway. Ano pa? Ano bang ikaw? Anong mahirap? Oo. Yung multi-rig siguro. Yung may rings and then may lubid sa gitna. Kasi mahirap siya kasi Madalas pag galing ka sa sa basa. Sa water. Tapos Ay, pagkapit humawak, mo, madulas. mabasa na yun. Tapos maputik na. Ano yung rope na akit ka? Hindi na siya. Yung Rings. ring. Hindi ko Tapos ma-imagine. yung nasa gitna tali. Ilang ilang obstacles ba meron? 20? 22. 22. Gano'n? Kasama na Tapos yung ano pa? finish. Yung Fire 5K run, hiwalay pa yun sa Hiwalay pa obstacles. yun. So yung dinakad mo na football field, hindi pa kasama sa 5K run yun. All in all, mga ilang kilometers ang tinakbo niyo doon noong araw na yun? Siguro mga 7. Mga 7. 7? Tapos Pero, ang dami mo more or less. yung obstacles, iba-iba din. pero ano yung pinakamadali na lang? Pinakamadaling obstacle, tingin nyo? Yun na lang, para pampalakas ng loob. Yung barbed crawl. Oo, yun. Para sa akin yun yung Pinakamadali, Easiest kasi na. putik lang yun no? I'm sure, kasi kayo, mga athletes kayo So, I think, parang sisiw lang sa inyo yan Kumbaga, relatively, di ba? Kasi sanay kayo sa grind. Pero, to a lot of people, like, yung ibang kilala natin, di ba? Parang this is a proof na kaya mong kaya mong gawin kaya mong patunayan sa sarili mo. Nasaan ba yung si Steph? Papuntayin nga natin. Steph, bakit ka dito? Pero 'di ba? It's for them it's a testament of what your body can do, and very inspirational for a very personal degree na ano yan. So yun. Tingin nyo. Kailangan mo pa rin syempre ng training initially para hindi mabigla yung body mo to that pahirap. Tsaka kasi iba-ibang sport, iba-ibang training din siya. So may specific na dapat na training para dun sa tulad ng Spartan race. So more on upper body strength and endurance. Does it may difference ba? Part ba ng equation talaga yung pagiging vegan and wanting to prove that a vegan Actually, thing? Sobrang laki. Marami kasi nag-iisip na if nag-vegan ka, you're not going to be strong. Pero marami lang professional athletes in all different sports. Sa US, si Serena Williams, the tennis player na even girl. sa NBA, di ba? May mga nag-shift na to ganyang diet kasi the energy they get, the recovery, the performance, pag-build ng muscle, mas mabilis. Yun ang kanilang nakita with the vegan diet. Tsaka yung tinatanong lagi bro sa atin, saan tayo kumukuha ng protein? Dami naman source. Oo. And the most common question na sige, saan nga ba? Imaginein mo na lang yung baka. 'Di ba? Mamasel siya, 'di ba? Oo. Ano kinakain niya? Damo. Oo, 'di ba? Diba? Di dun din, no? 'Di ba? Yun yung main source. So parang kung kakainin mo siya, na siya, prinoseso niya na lang 'yun, 'di ba? Doon tayo sa main source. Mga largest land creature, talaga? Vegan. Vegans. Elephant. Yeah. That makes a lot of sense, di ba? Oo nga naman. Kasi, meat, yung protein, galing sa baka, pero yung baka, kinuha lang yun from plants. Pati gorilla, no? Gorilla. Oo nga, no? Ano yung napipikon pa ba kayo? Before kayo naging vegan, anong tingin nyo sa veganism?
Oh, totally. Nung hindi wala pa kayong idea talaga, anong tingin niyo? Ako, wala, ignorante ako dyan eh. Ignorant talaga ako dun sa, na yan, sa salitang yan. Parang, wala lang. Tapos, and then I met, si Aster. So, malaking factor kasi pagka sa MMA, di ba yung cutting ng weight? So, doon ko na differentiate kung gaano kalaki yung niya, pagkakaiba. Pag kung meat eater ka, tapos gulay lang mas mabilis ka mag-lose ng weight. Mas mabilis. Tapos proper diet, proper training. I used to be 185 pounds. Talaga? And down to ngayon, maintaining na ako 140. Okay. Tumataas na 145, baba na. Ako rin dati, malaki ako. Pero ikaw, kasi silang dalawa, para meron silang sakit. Hindi ka naman ganoon. Parang ganoon na din. Doon galing. Kasi syempre, trabaho ako sa corporate, tas stress eating, puyat, inom, kumbaga unhealthy. Tapos I do sports pero lang, hindi siya yung regular. Okay. So nung na-introduce sa akin ni Aster yung vegetarian at first. Vegetarian kami nung una na diet. Ang bilis nung para sa akin, hindi nga ako nahirapan mag-transition into vegan eh. Kasi mahilig talaga ako magluto. Ayun, so luto-luto lang kami nung kung ano-anong pagkasunduan namin. Food trip dun. After ng training, akit kami sa kitchen and then luto, kain. Tapos nagulat ako kasi ang bilis. Ang bilis nung niya sa akin epekto. Talaga? Huh. Kailangan mas... Hindi, pero... Napaisip ka dun, ha? Oo nga eh. Totoo yan. I think maraming may mga medications sila for hypertension or diabetes. And then, after nila mag-go on a plant-based diet, after a few days, parang they go back to their doctor kasi they don't have to be taking those medications anymore. Ganun lang siya kadali. It's actually almost instant eh. Kasi they made a study, parang potato, which is high in carbs. Tapos, they drank orange juice with yung potato. So, what happened was yung blood sugar, it went up and then it went down right away. Pero if you eat yung potato with some animal fat and orange juice, yung blood sugar stays high. So, ang sinasabi naman nila is it's the chronic blood sugar na eventually nagko-cause ng other sicknesses din. And then when they start to give you yung gamot na may mga side effects, gano'n, tapos nahihirapan na sila to decipher ano ba talaga yung kasi you're already taking some medication that's giving some side effects. So, magulo na talaga. Tsaka yun, maintenance na yun eh. Yeah. Nandun pa rin siya. Hindi na siya maintaining. Andun lang siya, yes. Yeah. Actually, nagulat ako kasi yun nga, when I wasn't feeling good, I visited the doctor. Tapos, nung siya mismo, sinabi niya sa akin na, ito, parang wala sobrang sandali, parang mga 5 minutes pa lang, parang gusto niya na ako bigyan ng gamot. Talaga? Parang tamad na. Ang sabi pa niya, parang once nag-take ka na ng gamot, tuloy-tuloy na daw yun. So, parang ako ayaw ko tanggapin. Kasi parang... touch move. Diba? Diba? Parang kontratang hindi mo pwede. Kasi yun yung sinasabi nila eh. Pero kasi, if everyone started eating plant-based food, parang automatically yung pharmaceutical company and dairy companies talagang ano talaga sila eh. Mag-ano talaga yan, dive. Mawawala talaga. So they're trying to still the pharmaceutical That's a very deep rabbit hole. Oo nga eh, no? Kasi, well, of course, meron pa rin mga may mga group of thoughts pa rin na, 'di ba? Kasi may iba't ibang diets eh. Merong vegan, merong keto, may mga may mga carnivore diet talaga eh. Merong mga fruitarians, mga ganyan. Actually may yun ang isang na discover ko when I got introduced into these kinds of things. Meron palang so kala ko kasi dati vegetarian yun na yun eh, 'di ba? So ang dami pa palang vegetarian, merong pescatarian, lacto-ovo, meron pang... Actually, I think yun nga yung thing eh. Kasi sometimes people think na they're gonna go for vegetarian. They're thinking na parang, okay, this is like
90% like vegan na rin, di ba? So they're waiting na parang, if this is good, they're going to go vegan. Pero it doesn't happen kasi they eat eggs, they eat dairy, which is what's actually bad for them. So inisip nila parang, it's not, vegan is not the way to go. Kasi they've tried to go vegetarian, pescatarian, pero when you go pescatarian, that they eat fish, it's still what's bad for you. Eating eggs, it's still bad for you. It's usually when people make scrambled eggs, that's 2 or 3 eggs maybe. That's a lot of fat and cholesterol na eh. Oh. So, even if it's just for breakfast, sometimes people even forget about it eh, na parang that's what they had. Di ba? No. And then parang, it's not so bad, ganyan-ganyan. Pero, it's only when you actually go to a vegan diet, talaga, that's a bit healthy. Like ako, it's not super healthy. I eat a lot of fried vegan food. Pero it's more of the fact that I don't eat yung pork and yung cows, chicken, you know. That's making me feel better, or parang it's what healed me. The fact that I stopped eating yung Okay. Well, and also there's this you can't just kasi we can't deny that there's merong pa rin mga tao, although nag-i-improve na, that there are still people who ridicule vegans and veganism, 'di ba? Parang, but then you can't just you can't just shut yourself dun sa mga ibang ideas eh. Kasi what if na yun pala yung mo, 'di ba? What if i-try mo lang and then all of a sudden, kasi at the end of the day, magkakaiba rin yung katawan ng tao eh, 'di ba? Some people okay lang sa kanila. They're not, 'di ba? Yung iba allergic sa mani, allergic sa shrimp, 'di ba? So hindi mo alam kung ewan ko kasi hindi man ako, wala akong kaalam-alam, hindi ako, I would never claim to be an expert about these things. Pero the thing is, obviously it's been consistently shown that the vegan diet had benefited a lot of people, and maybe it can do wonders to you as well. So you don't just shut down the idea. Yun lang, parang gano'n. Definitely. Kasi parang if you're just gonna let's say meron kang napanood na video sa internet, sa YouTube, making fun of vegans and alam mo yun, yung isma kasi nakakatawa rin talaga eh. Di ba? Parang okay, nakakatawa. Pero di ba, pero if you're gonna parang discount na agad, hindi ka na magiging open to things. Actually, naisip ko yan nung in-introduce sa akin yan eh. Sabi ko, 15 years na ako makain ng meat. But kung hindi subukan na, hindi kumain ng a few years or at least a few months. From there, manonotice mo na yung difference. Doon ko, yun yung first thought ko sa mind ko. Subukan ko kaya na walang meat. Which is, nag-survive naman ako, buhay naman ako. Oo. So, possible siya. Oo nga, no? Well, I would have to say naman, minsan, are you aware of people na na parang hindi naging akma sa kanila yung vegan diet? I think may mga ganun ba? Marami iba parang they're eating too low sa calories siguro. Yeah. Tingin ko ganun. Kasi they think na it's very limited. Or baka they haven't stumbled upon yung mga proper recipes talaga. So basically parang you need to, if you're gonna go vegan, there's a certain level din ng dedication talaga to find out about things. Kailangan conscious ka na sa intake mo talaga. Kasi calorie count. Vice versa rin. Ganun naman din nung kumakain ka pa ng meat eh, di ba? Nag-explore ka kung anong luto gagawin mo dito, anong masarap na, parang exotic na karne, di ba? Parang ganun. So, pag nag-transition ka na dun sa gulay, ganun din siya. Hindi lang, pag sinabi kasi vegetarian, naisip ka din na, puro salad lang yung kinakain niya. Oo nga. Di ba? Bakit hindi mo gawing minudo yung gulay? Diba? Na gulay lang, walang karne. Oo nga, no? Same pa rin naman yan kasi, like diba, pinag-uusapan niya namin ni Aster na, yung meat naman talaga wala naman lasa yun eh. Di ba? Yung herbs. Pag tinimplahan mo na siya, saka lang siya nagkakalasa. Vegetable yung nagpapalasa sa kanya. Mga herbs, di ba? Soy sauce is from beans, It's a bagay. Yeah. Okay. Pepper is basically, a plant. Madami eh.
Isipin mo, lahat ng halos ng luto sa meat, naluluto natin sa gulay. Diba? O isaw. Kita mo, this is the most parang unusual na parang what? Vegan isaw when I first learned about this. Kasi super mega hit to nung dun sa Veg Fest last year. So parang talaga isaw. Tapos nakikita ko yung rave. So mga ko talaga, curious ka talaga eh. Tapos parang you're gonna wait kung matitikman mo if it lives up to the hype. Tapos so far, oo naman. Oo naman talaga siya. Anyway, teka, may mga nanonood, may mga may mga nakikita ako sa mga nagko-comment na nagiging interesado about veganism. So, ano yun? Anong mga pwede nyong, kumbaga, curious ka pa lang, vegan curious ka pa lang, wag na muna yung kasi magsisimula agad yan lahat for most people sa curiosity eh. Some people are forced to go vegan because of health reasons, pero madami pa ring percentage are just curious and don't wanna try alternatives. So, anong mindset and the steps that they need to take, do you think? Okay, suggest, don't wait na, kailangan ng health reasons to go, vegetable diet. Why not, ilang taong ka na buhay sa mundo, subukan mo naman na walang meat sa diet mo para ma-feel mo naman yung difference compared to, with the meat diet. Mm-hmm. Yun ang start sa akin, so yun ang masasuggest ko na try na lang. How about you? Pero, paano yung mindset na, yan? Parang, ano pa bang magiging, kasi, ano pang magiging, motivation mo? Parang for me, I think ang pinaka-solid talaga is yung environment eh. Kasi sometimes, maybe the fact that people are not taking care of their health, parang baka they don't want to take care of their health, di ba? I mean, there's nothing we can do about that. Yeah. Pero, that makes sense. Pero, environment kasi, parang, when you eat animals, first of all, kagaya sabi mo, compassion is number one, diba, for you guys. Pero ako kasi, again, parang compassion, we can't force it on people eh. If they can't make the connection between, like, the fact that a pig is smarter than a dog, or parang the pigs are very smart. Mm-hmm. Alam mo yun? Oo nga. Parang, yung argument dun sometimes is, people say na, they were bred to be Oo nga eh, diba? Ganyan, Sabi sa diba? Biblia, ganito daw eh. Diba? Parang, diba? Paano mo lalabanan yung Biblia? Pero yun, I think it starts from there. It starts from understanding yung cultural differences. Kasi sa ibang countries, it's just baliktad lang siya eh. Sa India, yeah. Oh, yung dogs, they eat it and then it's just normal to people. Mm-hmm. And dito naman parang pigs, parang Sa India, wala masyadong sa ibang European countries, parang mas popular yung siya talaga if people are sensitive to realize na to realize that when they're eating outside in a restaurant, when they're eating animals, they're directly contributing to animal suffering and climate change. Climate change, environment, ganun. And I think people haven't made that connection na they're the ones contributing to. Oo nga eh, no? When you pay sa palengke, when you buy yung meat, even if it's just a little bit, di ba? You're the one na contributing, and then parang, di ba, they say na you can't be part of the solution if you're part of the problem. Parang in that aspect sa veganism or sa environment. Kaya nga, sometimes they make a joke parang of people who don't, who parang refuse straws, pero they eat fish. They eat fish. So parang, ano yan? Diyan papasok yung di ba, yung term na speciesism, di ba? Ang hirap palang banggitin ng speciesism. So, yung ang root word is species, di ba? So, yung selective, yung pagiging selective mo on which animals is parang okay para kainin for consumption. Pag dog. Diba? Diba? Parang where do you draw the line? Diba? Tapos, yung mga philosopher na, here. Diba? Kasi pero kasi madami talagang philosopher sa mundo eh. Hindi mo talaga mawawala yan eh. So,
I think it's also part of the fact na matagal na nilang kinakain yun, like maybe decades na. And parang it's hard to accept kasi that parang it's, anong tawag dito is parang propaganda or some kind of programming so that sanay na tayo to be eating animals kasi sanay na parang that's how the culture, yung parents natin were and yung maybe yung grandparents were like that. So it's really hard to may emotion na connected sa remove adobo. yourself from eating animals. Kasi when you go vegan kasi it's parang you have to accept the fact that you were wrong eh. Well, diba? that's a one point. Imagine mo if you were wrong for such a long time, parang yun nga, it's a hard thing to accept. It's better or parang it's easier to parang just stay and keep doing things the same way that you currently. That's a good point. Diba? Parang it would, and also you a lot of people are trapped, including myself, trapped into your norm, your comfort zone. Kasi if you're gonna make a transition, it's gonna be a complete overhaul, not just in your your lifestyle, but also in your mentality, also in spirituality, diba? Lahat ng aspeto. Diba? So it's how big of a switch or how gaano kalaki yung impact na mangyayari sa buhay mo when you decide to go vegan? How much would it change your life? Not just yung effects yung kumbaga yung the act of becoming one. Ganon. So gaano kalaking, how tremendous is it? For me, I think it feels really good na there are no animals talaga. Like, I'm not eating any animals. Kasi just the fact na they did not want to die. Alam mo yung sabihin? It's different eh. Oo. Kasi you took it from them eh. Diba? And then, yun nga, when you buy it, you're directly contributing to yung and that's the other thing, parang a lot of people are desensitized about these kasi you just see the packed meat, diba? You just see the ground pork, the ground beef, nakita mo na neatly minsan packaged, ano na yung sushi, diba? Naka-fillet na, diba? Yung the chicken is dressed. Baka yung iba pa dyan, di pa alam kung anong tunay na itsura ng chicken, diba? Diba? Kasi you just see it, andun na, ano na siya eh, naka-prepare na. Is pagbata ka nga, fried chicken na yan, diba? Ganun na yung itsura. Package niya sa Chicken Joy. Oo, diba? So, pero the farm, kumbaga parang you have been, kumbaga parang yung connection of that food from the living creature has been totally hidden from the consumers, that you cannot, it's hard to, it takes a lot of effort to make a connection again. There's a lot of deceit there dun sa how they present it compared to how it really is. Like sinasabi nila na it's free range, yes, ganyan. Sabihin nila na organic, farm fresh, diba? Tama. Yun, katulad nung yung merong kasing parang documentary na napanood ko. Galing kasi yung marketing strat nila. Talagang kahit alam naman nila yung pinanggalingan, so nabibili pa rin natin. Diba? Kasi sabihin lang nila, sinabi niya talaga na lalagay lang natin diyan sa labeling natin, farm fresh, diba? Or 100% organic. So, yung mga tao, hindi na magtatanong yun pag nabasa nila yung ganun. So, bibili na lang nila yun. So, talagang malaking factor yung kaalaman din eh. Oo. Diba? Pagka, So, anong problema sa farm fresh, usually? Farm fresh kasi, sasabihin lang naman yung nila yun. Free range. Oo. Free range. Kasi parang, the thing is parang, this is a humane alternative. Diba? Pero, ano bang mga doon? Yun nga kasi yung behind the scene. Diba? Sabi mo kasi farm, ma-visualize mo, maganda, vast fields, and then fresh, meaning green. But in reality, yung mga chicken, naka-cooped up sila sa isang kulungan, with all the waste,
yung water. Kailangan ba natin ng Tsaka visuals injections, para diba? dyan? Kasi madadali tayo sa YouTube pag nag-YouTube tayo eh. Kupal tong YouTube, bibigyan tayo ng copy strike nito eh. So, pero if you have yeah, well, obviously you have internet if you're watching this. So, you can if you're parang curious kung ano yung, kasi minsan you hear the arguments pero you don't really look it up, so you don't really know, you just think na parang pag nagsasabi ng mga hayop na to, di ba? Parang ganun. So, parang ano, pero if you take time to what they call this, to actually look things up, Yes. and so just for the sake of you being able to judge for yourself if it makes sense or not, di ba? Step out of your comfort zone to see another side of andun yung growth. Yung ano bang mga ma-recommend yung ano? Actually, yung farm, i-google mo lang yung factory farming. Factory farming lang, I think, di ba? So, pag nag-google ka ng factory farming and practices na ginagawa for the truth about the dairy industry, di ba? Kasi a lot of people thinks na na dairy just they're supposed kasi, to be eating, they're actually supposed to be drinking dairy, pero oo nga eh. Hindi naman yun. It's Very also eye-opener. at saka akala nila the cows parang nandun lang sila, ginagatasan lang sila, okay lang sila, masaya sila doon, 'di ba? Parang 'di ba? Happy cow. Pero Parang brown sa totoo lang they are being raped, as in rape, rape, 'di ba? And then killed, tapos yung mga babies nila gets taken away pagkalapag sa ano, and then they would cry for weeks. Diba parang it's I'm sure pag narinig nung, kung hindi mo alam to, it's what? It's mind blowing to a lot of people it was mind blowing to me when I first heard about it. Diba? Pero I'm sure may ibang pag hindi mo talaga hinanap kung totoo ba to, parang but you don't want to believe it kasi it's really diba? so bad. Kita mo rape kasi what they do is kala kasi ng mga tao parang nasa farm yung mga cows, tapos magkakasama doon yung mga babae at lalaki, tapos magliligawan sila, tapos magse-sex sila, di ba? Tapos mabubuntis yung parang hihintayin lang ng mga farmers na may mabuntis, di ba? Tapos yan buntis na to, sige, kakain ka na dito na tayo sa saan man yun, lalagyan ka ng mga tubo. Tapos masaya pa rin yung baka. Pero sa totoo lang, they have contractions to forcibly impregnate. Kumbaga walang nakaka-score na lalaking baka doon, 'di ba? Wala lahat sila blue balls doon sa factory na 'yon. Tapos yun, and the cows, the mother cows, the process repeats for several times during their lifetime, 'di ba? So kumbaga basically sex slave siya. Tapos pag nabuntis siya, kasi you need to get pregnant para magkaroon ng produce the milk, 'di ba? So para tuloy-tuloy 'yon, i-impregnate yung para tuloy-tuloy yung so sa mga kasi puro antibiotics yun, 'di ba? Yung nasa 'di ba? Tapos pag nanganak siya, kukunin na agad yung kasi disturbo lang yun eh. Kasi yung calf, iinumin niya yung gatas nung So, hindi ka pwede. Para sa tao yun daw yun. Oo, di ba? So, malabo yun. Kawawa talaga yung can you even dream of having to do that, di ba? Parang, even to your worst enemy, di ba? Tapos, kawawa naman ito ba? Di ba? Anyway, pero people can look things up, see for yourself, yun lang. Ano pa? Pero how about becoming a vegan athlete? Yun, balik tayo sa pagiging athlete. Is that a badge of honor that you want to carry talaga? Bakit? I think kasi that veganism is the future talaga eh.
Kasi we don't really have a choice. Kasi it's for the environment nga eh. So, in a few years, it's going to be irreversible. There's a study that says in 11 years, if we don't change our ways, it's gonna be too late. Pero right now, we're all here. Some of us are nagiging vegan na yung mga tao. And in some progressive countries, they're already parang vegan eh. They have big vegan options. Diba? So, in other countries, then eventually, Philippines will follow din ngayon. I mean, ilan na ba tayo sa dami na eh. Manila Vegans? I think sa BGC, if actually nag-open na din ang vegan market in BGC, it's going to open up a lot of eyes sa... Malaki na pinagbago. Kasi from 15 years ago to now, definitely, dumadami. So, you have first-hand experience. Parang eyewitness ka talaga, no? Sa growth ng transition sa diet, malaki na. At saka I really see it sa mga professional athletes. Kasi they themselves nakikita nila yung benefits. Especially I think in Jiu Jitsu I see that there are a lot of vegans. Yeah, plant-based na athletes na rin talaga. Kasi I think na in Jiu Jitsu it can go hand in hand din eh. Kasi it helps with your recovery. Ganun. And if you eat the right amount of calories and yung macros. What's macros yun yung breakdown ng fat, protein, and carbs. Okay. So yun, if you hit yung macros mo, depending on your goal, okay na siya actually. Being on a plant-based diet. Even if fruits, kasi banana has about 2 grams ng protein na rin. So, the peanut butter has a lot of protein. So, ano bang required ng minimum ng protein sa actually, per daily? Back then, when I used to eat meat pa, sinasabi nila to gain muscle, it's good to have at least 1 gram of protein per lean body mass. So if you're 150 pounds, you should aim for 150 grams of protein. And I think with that amount of protein and a little bit ng surplus ng calories, you're actually going to gain muscle na eh. Kasi with bodybuilders, they go for 1.5 or even 2. So if you're 150 pounds and you're a bodybuilder, you're going for 300 grams of protein. Because I think maraming nakakagawa, maraming vegans na nakakagawa ng ganun eh. It's not that hard to get protein naman kasi there's beans and tofu. Can you give us an update or kumbaga a picture ng current vegan scene sa Pilipinas? How is it? How strong is it? How is it a healthy community? Mga ganun. Healthy ba? Definitely, it's getting bigger. Yung Veg Fest pa lang, last November, at ang balita ko attendees doon ay 14,000, in a day. So, ganun kalaki. The Manila Vegans, ang current followers na, around 30,000. So, malaki na siya. And I'm sure it's gonna get bigger. In terms of healthy ba siya? Kasi like may sports siya group like the Vegan Strong, may mga ibang fields and And I have to commend the vegan community. Like I said, hindi ako vegan talaga, pero I've hung out a lot with these people kung saan and yung fire parang ano siya, how do I can't even explain, 'di ba? Parang yung sigasig, yung eagerness na because they want to share the truth. Kaya parang they go to these may mga activism activities sila na ginagawa, activities na ginagawa. Anyway, so parang ang dami eh. Ngayon may parating yung NARD ba? June 2, yung yun, animal rights. Animal rights. Yun. So June 2, magkakaroon ng march for animal rights. And October yata.
Iba pa yun. Iba pa yun. Yun yung yung Animal March. Ito NARD din, parang national. Can somebody write what NARD means? Tapos tawag dito yung mga weekly things nila na recently na feature sa Rappler yung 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 mga vegans, mga friends natin, tapos yung comment section. Puta, syempre yung mga yung mga I wouldn't say haters, mga hecklers, 'di ba? Kasi I don't think parang yan, mga Trolls? 'Di ba? Parang hindi, bacon, 'di ba? Syempre. Kasi maybe it's because of the fact na they're currently consuming it then. So, it hits something sa kanila eh. Alam mo yung ibig sabihin. So, yeah. If it's something that they currently eat or if it's currently their lifestyle, it's something that's very personal. In a way, they feel attacked. Yeah, exactly. Parang they feel attacked. Kasi it's something that they do and maybe you're trying to point out that it's wrong to contribute to animal cruelty. So, yun. Kasi, imagine mo being all your life, you've been, parang it's your mom and dad mo mismo yung nagpapakain sa'yo. And to say that you're going vegan is parang kind of like saying na they were wrong. But they were. Oo nga. That makes sense. Oo nga. Ayun, National Animal Rights Day. Thank you, Betty. Yun. Yun. Hanapin niyo si Betty. No? Wag na. Anyway. The info is all over Manila Vegans naman. You could check it out. Sa Facebook, may page to get the information kung kailan mangyari to. Teka, tignan natin yung mga establishmento na pang-vegan. Punta na lang natin, no? Unahin na natin yung The Real Veggie Guys. Ano bang mga makikita sa page nyo? Real Veggie Guy. Mga food trip. Eto everybody, if you're looking for vegan alternatives, saan ba yung, may restaurant ka, di ba? Yes, pero under siya ngayon eh. Renovation. Under renovation. Nagkakaroon kami ng stall around Binyan area. We specialize in street food. Meron kami shawarma, the barbecue series. Yan ang aming product line sa The Real Veg Guy. Ano to? Sa inyo to? Yeah, before, si Michael the Carter yan, Pansit Hab-Hab. Pansit Hab-Hab? Yeah, before meron kami ng From Laguna. Yeah. So, Hab-Hab, ano yan Teka, lakas. Quezon-based dish siya. No. The pancit is a specialty. Nakalagay ba yan dun sa dapat nasa dahon yan eh. Tapos ginaganon, kaya Hab-Hab eh. Yun yung fork. Oo. Kumbaga parang, actually sa amin, ngab-ngab yun eh. Ngab-ngab. Kasi ngab-ngabin mong ganun. May suka yan, may suka. Oo. Pansit Hab-Hab. Tapos, ano pa ba? Pero ito talagang ito yung pinakang signature item niya eh, di ba? Yan, Ito. Of course, marami pang iba. Punta naman natin yung kwentong dagat, okay? Solid yan, ganda dyan. Ay, oo, di ba? Kwentong dagat. Yung design pa lang nila ng mga nalang rooms. Yan yung kwentong ikukwento mo pa. Ang pag-alap ko lahat yan ay yung mga materials yan upcycled, di ba? Yung mga pinto. Meron din, actually. Mga na siya. Upcycled, galing siya sa... May pinagamitan siya dati. Nadagdagan na ba yung Nadagdagan na ba yung rooms? Yung rooms? So, we're working on yung mga rooms for 2 to 4 naman next. Ano? Yung rooms for na for 2 to 4. 2 to 4? Yeah, 2 to 4 people. Yun yung next namin na ginagawa. Kasi this one is 4 to 6 eh. And there are a lot of people looking for smaller rooms. 2 to 4. So, yun yung next namin na... Ilang units yung papagawa mo dun? Actually, ang ginagawa namin dun, una, dapat 5. Pero we ended up we decided to go for 10 na. 10? 10 Wow! 10 rooms right away. So it's going to be a structure instead of an A-frame. Mm-hmm. So we're gonna have 5 rooms sa baba and then 5 sa taas. Ito yung room sa... Ay, teka.
Maghanap tayo. Pupunta sa blog yung yung mga links. Pero sinong nag-design nito? Sinong nag-design? Ang cute eh. Actually, mostly si Daryl and Alex. Si Alex? Yeah, si Daryl and Alex. Wow. Kaming tatlo, parang along the way, parang there were some changes din when we were doing it. Tapos yun, okay naman siya. Turned out na... Oops, teka. Wait. Okay, so yan ang ulit. Ayan. So, si Alex, tsaka, si Alex bang nagluluto si Alex, dito? Yes, actually, siya nagluluto dito. Sa Kwentong Dagat. Vegan-friendly na resort. Oo. Saan ka pa? Tapos, pero you have other plans. Diyan mo ba ilalagay yung yung mga... Dojo? Magdo-dojo ka rin dito? We're still thinking about it, kung ano yung maging Pero what we're working on next is yung obstacles. OCR. Training for yung obstacle. Parang sa training grounds namin for Sparta. So yung challenge. Yung mga rope climbing, mga walls. Grabe, ang sarap doon! Punta tayo, mga tol! Sinong gustong sumama? Grabe. May schedule ang Vegan Strong June 8-9? June 7-8. 7-8. Yeah, mag-group training. So, mga people out there, pwede kayo sumali sa group training. Para masaya, di ba? Group training ng mga vegans. Vegans or non-vegans. Talaga? Pwedeng so for vegan strong? Teka, sa Spartan, specifically for the Spartan race? For the Spartan. Okay. So kung interesado kang sumali sa Spartan race, pwede kang makipag-train sa mga vegan. Yan ito yung parang campsite yung What I like about your resort is parang nag-camping na, parang glamping siya, no? Glamping siya actually. It's not yet finished, so hindi pa kumbaga parang optimal yung pero right now it's a great glamping site. Diba? Ano pa ba? Pero syempre the more you add facilities, magiging mas dito. Ito ba yung natin? Hindi. That's the Vegan Joyride. Vegan Joyride. Ako yung Ako yun eh. Teka. Oo, nandito ka rin. Nandito tayo lahat. Ay, ikaw wala, Mike. So this is the room, no? Okay naman pala eh. Yeah! So, check out Kwentong Dagat sa Zambales. Ano yun? San Felipe? San Felipe ba? San Felipe. Ano pang makikita sa San Felipe? Actually, meron dong waterfalls. Talaga? Yung waterfalls malapit doon. Talaga? Saan dun? Anong klaseng waterfalls? May short trek din mga 15 minutes. 15 to 20 minutes. And then... Sayang, dapat punta tayo. Hindi kami pumunta. And may river din doon. Nakapunta ba kayo? Saan? May river. Hindi. Meron din daw pwedeng hikan doon na mataas, diba? Meron din. Yung may isa pang campsite doon na pinupuntahan sila for pine tree. May hiking din daw eh. The next town. So, taga Zambales ka talaga? Sorry. Okay. Taga Zambales ka talaga? Hindi, actually, Makati. Sa Manila talaga ako. Okay. Paano ka napadpa doon? Madalas lang kaming mahilig kami pumunta doon sa beach. Pero yung family mo taga doon? No, hindi din. Sino bang So, siguro nagkataon lang na when we were there, hindi pa ganun kataas yung property. So, okay pa yung price niya, and then nagkataon na we were able to, or my mom was able to invest sa property na yun. Actually, the resort used to be private. Okay. And then, the reason why ganun na yung size niya is kasi it's growing eh. Oo nga. So, lumalaki yung lupa niya. Pero nagkaka-waves ba doon? Can you surf there? Nakakapag-surf naman. Kasi last time na nakapunta ako prior to nung Vegan Joyride 2000 it was a hassle na story yun. Kasi pumunta kami doon, kinuha kami galing sa basta
sa org namin nung college, parang they were looking for participants in this summer sports fest. Tapos nang sinasabi sa amin, ano daw, ang sponsor daw, San Miguel, tapos may hotel doon, na doon daw yun ang mga sponsor, di ba? Big time to, sige, sama tayo. pagdating doon, putya, mukhang kurakot yung mga organizer. Syempre, parang you were packing na parang mag-hotel ka, di ba? Pagdating namin doon, tent pala yung tapos wala kaming pagkain, walang tubig, di ba? Anong nangyari dito? Dusa. Pero okay naman, enjoy pa rin naman. Naalala ko lang, so, yun lang. So, ano Pero pa? ngayon, very convenient na daw sa Zambales. Sobrang All the modern sarap training amenities. din. What else? What else are we gonna talk about? Anong oras na ba? Ilang oras na tayo? Wow, 1 hour na. Wow, 1:20. Oh, magwa 1 hour, magto 2 hours na. Teka, baka may nagtatanong. Teka, let's check the questions. May mga nagtatanong kanina eh. Ay, hindi, may mga nagtatalo na, oh. Grabe. Natalo na. May mga nagtatalo na. Regarding saan? Ito sa I think it's ano naman. Hindi naman siya toxic na conversation. It's a good conversation by the looks of it. As I'm tawag dito, nagbabrowse. Uy, inaano ka, oh. Pwede ka daw i-approach si Michael Lim. Maging mentor mo. Sino? Meron bang ano? Leo. Oh, Hey, Leo. kilala Leo ko yan. Llamas. Leo Llamas. Nakikinig pa ba siya? Maybe. Hey, MMA fighter? Si Leo. Kilala mo si Leo? oh, yan. Not personally, sa Sa ano lang? Teka, pag-usapan naman natin ng MMA. Mga as fight fans naman, fans, 'di ba? So ano yung mga ngayon kasi parang nakita mo yung tag ito, yung mga fighters galing sa UFC. Tapos pumunta sila sa One Championship. Tapos lahat, 'di ba? Parang you would think na you were expecting that they would dominate. Supposed to be better. No. Pero it was really marketing eh. No, 'di ba? So ano Pero masasabi they mo marketed as such na maybe UFC fighters are supposedly better than yung mga ONE FC fighters. Pero pag naglaban sila parang grabe yung kay Eddie Alvarez, no? Kasi tapos yung kay Sage Northcutt, nakita mo yung ano ni Sage Northcutt, yung X-ray niya. kay Cosmo. Grabe, basag yung knockout na siya, basag pa yung eye socket niya. As in, basag. Kaya 29 seconds lang siya, si Super Sage Northcutt. Tapos, ewan ko. Kasi ang ganda ng cut ni Cosmo. Oo, di ba? Tapos nobody knows who that guy is. Pero biglang, tapos si Northcutt naman, hindi naman siya ganun ka-accomplished sa UFC, to be fair. Pero si Eddie Alvarez, grabe, legend yun eh. 'Di ba? Tapos champion siya dati. Tapos ngayon, biglang napalaban siya dun sa ano siya yung kalaban niya? Striker din eh, no? Tapos hindi siya nakaporma naman siya, pero ultimately he got overpowered. So, ngayon parang in question yung dominance ba talaga ng pero UFC. Pero but then again, pwedeng marketing nga rin lang talaga eh, di ba? Kasi parang I would consider Eddie Alvarez to be more or less in the same league as the top contenders eh. Top 5 yata siya nang umalis siya, di ba? Hindi mo masasabi talaga eh. Kasi halos lahat ng natalo nung mga Llamado. 'Di ba? Yung itong last nung sa ONE FC. Si 'di ba, si Sami Sana.
Sa Muay Thai, di ba? Sa kickbox. Sila ni Piertex. Ganda rin. Wabe. Sino pa yung isa? Si Mighty Mouse. Umano rin, di ba? Parang lumaban. Although victorious si Mighty Mouse, pero yung first round gave him problems. Di ba? Sino ba yung nakalaban niya? I forget. Japanese eh. No, di ba? Tapos, pero ang marketing kay Mighty Mouse, one of the pinagpipilian ng GOAT di ba? As in GOAT, greatest of all time si Mighty Mouse supposedly. Kasi ang ganda ng record niya sa UFC, di ba? Tapos, eto, an unknown Asian, or relatively unknown, biglang gave him a hard time. So, grabe. I think, pag napalaban ka talaga, sapakan yan di ba? Kahit nasa isang level ka, trained killer din yung kalaban mo, it can go either way pa. Pero hindi hindi mo sasabing one-sided yung laban talaga di ba? Actually, marami rin magagaling talaga sa one. Marami rin magagaling. Sa Bellator, marami rin magagaling. Na hindi sila hindi lang masyadong nare-recognize sa kasi nga mas sikat yung UFC, 'di ba? Yeah. Kaya yun talaga marketing, no. Anyway, so what do you think is the future of Pinoy BJJ? Tingin mo, where is it going? I think actually even right now pa lang in Philippines is actually placed really high na sa worldwide. I think kasi placed what? I'm sorry? Maganda na yung position ng Jiu Jitsu. It's already known worldwide. So people from different countries like Guam or Korea, maybe even some who are traveling lang talaga, they go to the Philippines kasi they know na a lot of people are taking it really seriously. And yun, nakikilala na rin talaga a lot of Filipino Jiu-Jitsu practitioners worldwide din talaga. So, kasi ang dami, different teams tapos talagang it's really, na talaga. Madami bang batang nagte-train? Kasi talagang makikita mo, meron kang secured future of the next generation of Pinoy BJJ? Dapat, because there are a lot of kids. Pero the thing is kasi, with kids, sometimes you don't know then if itutuloy nila Okay. Yun yung thing. Alam mo, like ako, I used to swim for a long time from 11 years old. Pero nakatulong siya, like it helps me now. Pero I'm no longer swimming competitively. So I think it's the same with a lot of kids kasi maybe it has to be done the right way lang na gusto din talaga nilang gawin rather than baka lang sila, baka napipilitan sila. It's possible din Oo, no? Tsaka isang factor din doon yung budget. Kasi medyo mahirap din kasing i-sustain yung training kung wala kang ng pera. Pero kung merong programang mabibigay yung government sa mga marami tayong atleta na na magagaling. Pero hindi siya napagtutuunan ng pansin yung skills niya kasi walang financial support. I think that's also one aspect about BJJ kasi parang hindi siya common at saka tingin ko hindi siya parang basketball na pwede mong laruin sa kalye. Dapat pwede kasi yung no-gi kasi sa Brazil kahit ano naman lalatag lang sila kahit pwede. It's just that there are a lot of gyms din siguro na hindi siya as affordable kasi there are a lot of people na they can't afford to kasi dito lalo na especially Manila, di ba? Iba yung kasi hindi pwedeng laro, hindi unlikely na laruin siya ng isang batang kalye, di ba? Parang whereas there's potential din so di ba? Kasi unang-una yung gi, medyo pricey, di ba? Oo, mahal. Mahal ang gi. Kahit ako namamahal. Di ba? Tapos
marami. May mga batang interesado. Lalo na yung mga batang alam nating pwedeng lumaki sa kahalya na ano, 'di ba? Yung pa yung karamihan na mahilig manood eh. Sila yung mga ganun. So sana magkaroon ng programa diyan. Hindi lang naman sa Jits eh. Sa lahat ng larangan ng sports na kumbaga mas lumawak pa yung suporta ng government natin sa ganun. Kailangan talaga, you think government talaga? What if the community, yeah, di ba? Parang actually, di man it's kailangan very possible eh. Oo, kasi Community din. community and siya, ano na rin eh, kasi government din. Kasi kung limited support pagka-community eh. Pero I Pagka guess, sa government, pwede nila malaan ng sapat na mas alam yun. widespread siya pag At saka hindi, one way to avoid alam mo yun, ma-involve sa mga addiction. 'Di ba? tama. Involve mo sila sa sports, bigyan mo sila ng alam mo yun, other way of thinking na kasi 'di ba, unang diyan, yung sa addiction, depression. One thing na nakakatanggal ng 'di ba, pag stress ka sa trabaho, tapos punta ka ng gym. Pinawisan ka na ng konti, wala na, tanggal na yung mo eh. Kumbaga, good mood ka na. Kaya lagi kong i-recommend talaga yung martial arts eh. Well, mga 2 minutes ka sa bag, pagsasapakin mo lang yung heavy bag. Tanggal talaga yung stress mo eh, sa buong maghapon. Sarap pa matulog. At saka isa pang thing, ang daming mga fighters na in-interview sa UFC. Pero I suppose this is the true, where kahit saan eh, na kung hindi nila na-discover ang boxing or MMA, malamang nasa kulungan sila. Diba? Kasi ano talaga eh, kumbaga parang patapon yung buhay nila and then they found this sport and yung ngit-ngit nila may pakinabang dun sa sport na yon, di ba? So it can really save somebody's life or di ba, and his potential victim's life kung ganun kasama, di ba? So, I'm sure pwede ring may apply dito 'yon kung medyo pero hopefully, 'di ba? Kasi one of the things that especially in Jiu Jitsu, yung mga gumagaling talaga habang magsisimula ka ng mayabang ka, tapos habang gumagaling ka sa Jiu Jitsu, parang pabait ka ng pabait eh. Parang ganun ba talaga yung mo, or ganun lang yung tingin ko? Depende siya sa coach. Depende siya sa coach kasi we really follow yung footsteps ng coaches natin. And yun, for me, I have a lot of coaches and yun, nakikita ko naman yung mga positive things. So yun, na I try to emulate din kung ano yung mga nakikita ko na okay, yung mga habits and then how they play, pati mga yung mga things na ginagawa. So nakakatulong din siya to have good na role models and then yung people around you. Kasi I think naman sa iba it really depends eh. Kasi if you have the people around you hindi rin okay, then it's going to produce na hindi rin okay yung athlete. May mga coaches ba na may mga na-experience ka na bang at least nakita na coaches na parang hindi ko approve tong methodology na tong coach. Kasi to each their own naman talaga eh. I think it depends sa approach mo eh and yung goals mo. So if there's a specific na tournament that you really want to win, or is there a move that you really want to learn, ganun. So you're gonna approach it depending on yung goals mo. Ikaw, what would be your first lesson to a student? Well, usually the first lesson kasi is we do yung mga ground movements like shrimping, break fall, ganun. So yun yung mga first na tinuturo, and then some basic na mga jiu-jitsu positions. How about yung mindset, mga ganun? Anong I think it will come naturally to the person. Like if yung person is naturally wants to compete, or the person is really just chill lang, ganun. Siya na yung magde-decide. Tapos siguro malaking factor din yung pagiging responsible mo sa coach. Yung motivation na ibibigay mo rin sa
sa fighter or sa student. Kasi pagka meron kasi nagtitrain lang, di ba? Na coach na tinitrain lang yung estudyante. Pero kasi kung for example, ako pagka merong nakita ko may potential tapos eager na talagang matuto, tapos gusto lumaban, gusto mag-compete, kailangan mo siyang i-mindset tapos i-motivate ng maganda para ano mo yun, manalo matalo. Hindi magiging masama sa kanya yung dating nung alam mo yun, ng mga pangyayari. Kumbaga parang ayun yun, nakaka-humble yung ano yung epekto. Wala sa kanya kung manalo, edi salamat. Matalo, salamat pa rin. Kumbaga back to the drawing board. Ano tayo ulit? Training ulit. Pero do you parang ini-instill niyo ba sa mga students niyo na parang you're doing this para manalo? Hindi lang para manalo, pero kumbaga parang malaking factor na, teka, gagawin na rin lang natin to, manalo ka na. Diba? Siyempre, lahat naman tayo gusto manalo. Kung sa competition, di ba? Siyempre, kasi nag-train ka, di ba? Binuhos mo yung 101% mo sa training, di ba? Nahirapan ka, nasaktan ka, naduguan ka, napawisan ka, nagastosan ka. Lahat ng hirap, dadaanan mo dun. Tapos, siyempre, mas masarap sa pakiramdam pagka sinusuotan ka ng medalya, di ba? Nanalo ka. Pero kahit matalo ka, parang panalo ka pa rin nun kasi kung nilaro mo ng tama, di ba? Hindi ka ng daya, di ba? Panalo ka pa rin nun. Ako as a coach, para sa akin panalo pa rin yun. Kasi wala naman talaga win. It's either you win or you learn, di ba? Anong sasabihin mo sa fighter mo kung halimbawa natalo, parang ganyang scenario? Pag natalo siya, okay lang, tara balik na tayo sa sa gym, training ulit. Okay, hanapin natin kung saan yung mali. Diba? Ganun lang naman yun. Okay yung ganun, no? Kasi since dati nag-train ako ng konti sa boxing, may mga trainers ako na syempre, naging trainer ko. Tapos malalaman ko, some of them fight. Actually, merong isa na active talaga. Former trainer ko yun. Trainer ko siya. 17 years old pa lang siya. Tapos ang payat na bata na. No? Tapos ako, malaki na rin ako eh. Mas maliit ako ng konti, pero malaki na rin ako. Pero pag nung minsan kasi nag-light sparring kami, I could feel na pag kung gusto niya akong gulpihin, kaya niya akong gulpihin eh, di ba? Kasi para alam mo yung itsura ni Manny Pacquiao nung ganun na. Bato-bato. Oo, tapos 17 years old. Tapos hindi mo mahalata pag hindi nakahubad eh. Pag hinubad niya, Manny Pacquiao. Ano pala talaga, Pero tapos maaawa ka kasi mababalitaan ko, kasi he messages me often kasi ini-sponsor ko siya pag mga malaking bagay na yung mga pang uniform, 'di ba? 'Di ba? Kasi walang ano nila yung mga kinikita ng fighters, parang per round pala yun eh. At least yung sa kanya 1,000 per round. So kung boxer ka, magsisimula ka ng 3-rounder ka, tapos 6-rounder, tapos 8-rounder yata, o tapos 10, tsaka magiging 12. So, yung 3-rounder ka, kailangan makatatlong panalo ka para baka ka sa 6-rounder. So, 3,000, paano ka mabubuhay nun, di ba? Tapos ngayon, meron ka pang cut dun sa manager mo. Kumbaga pa, nakakapanlata eh, di ba? So, paano mangyayari? Kaya hanggang ngayon, hindi na nasundan si Pacquiao eh. 'Di ba? Kasi kung ganoon, dapat nung naging superstar si Pacquiao, 2004? 'Di ba? 2019 na ngayon. Si Pacquiao pa rin yun. 'Di ba? At least walang naka sa level ni Pacquiao. Dapat mga 4-5 na yan eh, na Pacquiao tayo meron eh. So parang, ewan ko kasi ganun ang nangyayari. Tapos ewan ko kung nangyari daw lang yata kay Pacquiao. Parang, he was supposed to be fed
to another champion abroad. Dahil sa Pacquiao siya, nanalo siya. So, Kaya lang siya nanalo. Diba? Nanalo siya, pero he was supposed, wala silang balak na it was, parang naano lang sila, nagulat lang sila na, siya panalo itong si Pacquiao. Tapos ngayon, parang, balik lang sila dun sa routine. Kasi, ang sinabi sa akin nung si Yong, binigyan ko siya ng ng nickname. Si Romeo Tenorio pangalan niya, Yong ang apelyido. Si Bagyong Tenorio. Yung Bagyong Tenorio. Anyway, so, pag hinihintay lang niyang makalaban siya abroad for a bigger payday. Kasi mga 100K plus ang pag nag-abroad ka raw eh. Doon ka lang makakatikim medyo ng malaki-laki. Pero bubunuin mo yung ilang taon para makarating doon. One time, big time. No? Oo. Syempre, yung training niyan, bugbugan yan eh, di ba? So, hopefully, mangyari rin sa kanya eh. Nangyari kay Pacquiao, di ba? Pero, di ba? Pero, nakakaawa yung mga atleta. Especially sa mga combat sports. Tsaka yan eh, no? Sa magandang team, training camp. Pagka maganda yung chemistry kasi talagang may posibilidad na may marating yung fighter. Kasi, alimbawa, kumpleto kayo sa grupo nyo, sa training camp nyo, may alam sa nutrients, mayroong alam sa talagang magandang strength and conditioning, diba? Merong financial support, merong sa skills. Maganda yung build-up nung fighter kasi kumpleto siya. Diba? Kasi way back si Manny Pacquiao din naman, parang loko din yung manager niya dati, di ba? Kaya nga nagpalit-palit ng diba? Hanggang sa mapunta kay Freddie Roach, diba? Yun na yung simula nung talagang boom nung kasi si Buboy Fernandez, okay na, akma na talaga siya kay Manny Pacquiao, di ba? And then dumating si Freddie Roach, mas naging okay kasi talagang naging maganda yung yung chemistry nila. Kaya tuloy-tuloy. So tingin ko isang factor 'yon kapag yung team is maganda yung chemistry. Kasi yung pang hindi talaga mahaluan ng politika, 'di ba? Parang yun isang key element. Yeah, definitely. So yun. Ilang oras na tayo? 2 hours na tayo, bro. Okay ba? Okay na okay. So natin, naubusan na, may 6 viewers pa rin. Maraming salamat sa mga nanonood. Sa mga matchat si Ismelina Aguirre Kafir. I think sa lahat ng mga nanonood ng from Manila Vegans and dito sa mga regular viewers ng TPKP. Johnny Paglaganan, as always, salamat. Thanks for, I'm really blessed na there are people who try to in their own little way support this show. Basta there are several people na who would want to donate, na who would keep complimenting and magre-recommend, yung magsasuggest ka lang ng guest, tapos that means what that tells you is they appreciate what I'm doing, and alam mo yun, so parang cheesy, pero pag may mga ganun parang mapapaano ka talaga eh. Tuloy-tuloy natin. Yeah, so I really appreciate you guys. Who you are, and thank you for supporting this show from the very beginning pa lang. So, yun. Woo! Solid. Kayo, bro, tapusin na muna natin to. Next time na ulit. Anong last na masasabi natin? Good luck sa mga comms namin. Sa Vegan Strong, guys. Wait. Okay. Vegan Strong. Training tayo, tuloy-tuloy lang, and ready na tayo sa July 6 sa RD Hill. Saan? RD Hill. Sa Cebu? Danao. Oh. And sa good luck kay Brother Mike sa
Pan Asia, Ikaw 26. Oo. At sa Lingayen. Sana magkita tayo doon. Oo nga, ikaw Mike. Saan ba... sige, okay. Yun yung tournament na meron Pan Asian and then yung sa Lingayen. And there's one more next month sa June, I think June 23. Para siya sa weekend dahil siya. Relentless yung tawag sa Relentless competition. So, it's 8 people. I think it's 8 people and then may cash prize. Ano siya, parang winner takes all style niya. So 8 man na to. Yeah, and ano siya, it's black belt rules. Anong ibig sabihin nun? So, kasi ibang rules for white belt and so for different belts, they have different set of rules. For blue belts, for example, they allow wrist locks now. And then for... Wrist lock? What? Wrist locks. Wrist locks? Okay. And then for brown and black belts, kasi they allow yung toe holds and knee bar. So yun kasi yung joints na yun, you're not allowed to attack it yet sa ano. Talaga? Yeah. Sa blue? So white and blue. Yung toe hold ba? Toe talaga yung i-attack sa'yo? Yes. Talaga? Parang toe. Sakit siguro nun, no? Medyo. Grabe. Actually, anong pinaka worst na experience mo, pinaka worst na nahuli ka sa Jiu Jitsu ng mga holds or maybe experience na nga. Sa mga moves na nakikita ko, yung dangerous talaga is heel hook. Heel hook? Heel hook and knee bar. Kasi it attacks the knee eh. So, ang tagal ng recovery nun, no? At saka ang thing kasi is sometimes yung mga the way na before people tap kasi is because they can't deal with yung pain anymore. Pero yung knee kasi is different eh. Kasi, bago ka makatap. By the time you feel it, it's too late na. So you have to know. Kaya nila ginawa na it's for high level na lang talaga. Kasi you're not supposed to wait for it to be painful. Iba na kasi pagka gano'n na yung naramdaman mo. Heel hook. Yeah, heel hook. Yung heel dun sa pinakang sakong, di ba? Yeah. Dun yun na, paano magiging ano nun? Pero ang ina-attack sa kanya is yung knee. Teka, pakita natin. Ito. So paano mo i-attack yung ano? Isa pang character. Ano? Isa pa, dalawa sila. Wala eh. Ito, lalaki. Kaso iba. Paano mo siya Yeah. So, maraming variations din yung heel hook eh. So, ganyan. Ayan. So, nangyayari is para siyang legs. Teka, pakita natin dito. Teka, one. Ay. Yan. Ayan. Kaya natin magagawa dito sa laruan na to. Ayan. So, bali parang, ayan. This... Okay. Yung leg goes over dito. Oo. And then, ina-attack yung knee by torquing the heel. Paano siya? Patagilid yung atake sa knee? So, magiging awkward yung ano niya. Pag ganun. Kung ito yung paa mo, dito in-attack, matitwist. So, hindi siya, kumbaga, kung ito yung knee ka, kung ito yung knee, parang ganyan, di ba yan yung ano ng knee, patagilid siyang ganun. Pucha, hira. Ang sakit nga nun. Pero yung heel hook, paano yung atake sa heel? Parang pag ganito ba? Pag ganyan? Actually, ang maganda nga yan is something like that. Pero ang ano kasi sa kanya is maraming variations din talaga. So, parang even ngayon, we're still figuring out or parang new moves are being discovered pa rin right now. Pero they're just being rediscovered kasi parang they're forgotten eh. Forgotten and then rediscovered. Grabe. Are you close to parang coming up with your own? Actually, everyone naman eh, I think. Talaga? Yeah, everyone eventually parang you feel like maybe you invented a move pero later on you stumble upon someone na ginagawa mo din pala yun. So that's why they have different names for different moves. Submission. Different submissions. Different positions. It's the same position pero with a different name kasi came from a different place.
Kaya parang ano no? Kaya parang mental chess talaga yung sport ng Jiu Jitsu no? Kaya I think it's hindi lang yung physical lang mahahasa talaga, pati yung mental, pati yung actually intelligence mo di ba? Paano mo gagawin? Sabi nga nung isa kong estudyante, pati yung daliri niya sa paa gumagana. Bakit? Kasi di ba para ma-prevent mo lang yung choke or yung submission. Oo. Kung yun lang yung nakakapigil para yung Talaga? yung nag-iisang daliri na yun para hindi ka kailangan Oo nga no. Kasi kung yung minsan millimeters lang yung sobra, para ma-choke ka no. Kung may nakaganong hinlalaki diyan. Wala na. hindi mailalaban. Yung carotid artery, dinan mo lang ng daliri, mapipigilan mo na yan Oo, di ba? Kaya lang naman siya naging talagang mas dahil full force nung Gaano kayo katagal bago nyo nasabi na putya, alam ko na tong ginagawa ko from the beginning? Depende ako, tagal yung realization pero sobrang dami pang dapat aralin. Hindi endless siya Pero kumbaga parang pag medyo kumbaga idea gets ko na, meron na akong nahuhuli ko na yung mga technique. Ako, for me, kasi when I transferred to yung second gym that I trained in sa Fabricio, I had 2 black belt coaches at the time. So, yung Australian, si Coach Stephen, he was my coach. And then, also a black belt that trains there, si Coach John Bailon. He's a 9-time SEA Games Judo champion. Gold. 9 times. I'm not sure if in a row. Grabe. Pero 9 times. Oo. And then I think on the 10th time, doon na siya parang, I think he got bronze. On the 10th. Tapos, those 2 na black belts, they were my teachers. So, para sa akin yung naging exposure ko sa Jiu Jitsu, later on ko lang na-realize yung there are a lot of people becoming black belts due to tenure or parang because of the length of time that they've been training or because they've been consistently going to the gym, ganun. And I guess yun nga, dahil yung exposure ko was parang seeing greatness talaga. So, it's different kasi you lay that foundation knowing what you want to build. Oo. So, it's different if you have a coach na parang, okay. So, it was very good for me na ganun. And then later on, I met many other black belts that are helping me ngayon. So, I think that bakit ka ba daming access sa mga black belts na teacher? Dumadami na lang din talaga. Kasi back then, yung competition was just white and blue. Kami yun And then there was no purple, there was hardly any brown or black. Yung mga black belts ngayon, sila yung mga purple belts when I was new. So yung mga teachers ko who were purple belts, sila na yung mga black belts ngayon. And then parang just moves forward. Dumadami na. Pero nung nag-simula ka, parang when you discovered the sport, I knew na this is what was going to happen. Kumbaga parang, this is it. Ito talaga yung diba? Parang, and I just had to be consistent with it and to keep going. Ganun. And you have to, kumbaga, you have to know to yourself na you're not going to stop. Like the decision if I'm going to train tomorrow or the next day has already been made. I'm already going to go. Kasi yung hirap if you magde-decide ka pa tomorrow, you're gonna stumble upon some excuses. Mindset na agad. Yeah. Bakit? Kasi a lot of people, unfortunately, way too many people have never reached that point na alam nila, putya, parang finding something na parang this is what I wanna do, and alam mo yun, it's tragic. Pero I think sometimes tingin ko, theory ko lang parang alam naman nila pero they just don't want, ayaw lang nilang gawin for some reason. They come up with excuses not to pursue the passion, di ba? Pero ako, I guess I start out with thinking priorities, yung mga non-negotiables. So like right now I run 5K. So that's non-negotiable. Every day? Not every day, pero like I try to go
recently I was able to do like 2 times, but I'm trying to do it more often pa, like 3 times. Ganun. And I think it really adds up like running 5K, tapos boxing, and then jiu-jitsu. Parang it really makes me, it has me prepared in case I want to. Like if I want to go MMA, or if I want to keep doing jiu-jitsu, you can't go wrong by running 5K eh. You can't go wrong by doing wrestling as well. In my opinion lang, kasi that's my passion eh. Like wrestling, jiu-jitsu, or all martial arts. So I feel like it's not a difficult decision for me to make. Kasi like ngayon, I practice striking regularly as well, boxing and kickboxing, and I never have to see parang is this for me or ganyan, kasi it's just something that I really enjoy every day. I don't force myself, pero yun, parang I see it as something na I understand is very important talaga. Parang it's very high sa value for me to know how to priority mo talaga. Pero I think kasi yun nga, boxing maybe is one of the hardest, or it can be hard to learn, I think. Kasi you have to be with the right people talaga. A lot of people din kasi is parang they're too afraid na mahirapan, di ba? Parang gano'n. So parang, how do you guys overcome that? Parang shit, tatakbo ako, putay na, kasi sometimes, let's say shadow boxing, yung routine mo nung boxing training mo, o magbabags ka, sometimes pwedeng maging boring yun eh, pag if you allow yourself na pwede, boring to 'di ba? So paano niyo ma-overcome yung mga ganong klaseng how do you avoid those kinds of mentality, or what would you tell to somebody na ganun mag-isip? Siguro just umpisahan lang, and then to create the habit. It starts with the breakfast, I feel talaga. It starts with the first meal eh. Kasi if yung first meal mo is wrong, parang sometimes you just throw everything out the window eh. Diba? If you eat something really bad in the morning, parang it doesn't give you the motivation na parang to continue eating healthy the rest of the day. So I think na ganun siya. Meron talaga yung tamad days, yung lazy day, parang masarap na lang humiga, or kahit may importanteng training. Diba? Nice. How about you, Aster? may ano ka ba doon? So motivation. Dito ka. What's the topic? So how to motivate yourself? Sama ka, matatapos na tayo eh. I think pala, isa pa sa mga things about like motivation and exercise is working on your cardio. Kasi it goes hand in hand eh. Parang if you don't have the cardio, if you still want to go, you cannot go na eh. Kasi you don't have the conditioning eh. So it's very important to have the conditioning. It's like a hack eh. If you hack yourself to having extreme conditioning, you can do 20 rounds eh. And if you do 20 rounds, parang regularly, parang you don't even have to train twice a day. You're just training every day regularly. 10 rounds, 20 rounds, and then you're going to see you get to see improvement kasi yung iba, they can only do like 5 rounds, 4 rounds. Sometimes kung all things being equal, except for cardio, kung sino yung mas malakas, kung sino yung the guy who remains standing, siya yung mananalo, di ba? At saka it snowballs eh, kasi the more that you have cardio, the more you're able to train, the more cardio you can parang gain pa. Kasi you're able to train for more skill na matututunan. Na-develop mo din yung skill. So yung overall mat time mo, mas mataas if you're really At saka doon na-differentiate yung level ng belting diba? Yun din. Kasi ito hindi na to white belt eh. Kasi yung skill mo maano ka na kumbaga. Oo nga, paano mo nalaman? Yung reason why okay yung competitions eh. If you do really well, so as a white belt, that's a good indication that soon pwede ka na maging blue belt. And then when you start doing really well as a blue belt, ganun, eventually purple belt. So parang pagkapang siya. Ano yun eh? Parang pag natikman mo na yung blue. So
Okay. So, sunod-sunod na siya. Sunod-sunod na eh. Parang it becomes intoxicating. Parang gusto ko na nung alam mo yun, kasi may nilook forward ka eh. Iba na yung goal goals mo. Parang may nakadangle na if I made it this far, I might as well go farther. Ang masaya doon, yung kalaro mo as nung white belt ka, tapos okay na kayo. Next year, 2 years later, blue belt na. Pareho kayo. So, kayo pa din yung pero gumagaling kayo. So, parang okay din siya talaga. Kaya importante talaga mat time. Kailangan ko talagang mag-start na ng Jiu Jitsu. No, seriously. I think that's something that I can enjoy kasi okay siya talaga. Kasi when we did yung doon sa it was just I rolled for just 3-4 times. Pero parang sarap na. 'Di ba? Factor 'yun, yung fun siya. No, kasi, may enjoy mo yung time. And pagulong-gulong lang. Actually, wala naman ako masyadong ginawa kasi I was just trying to smother you. Kasi malaki ako di ba? Pero most of the time, I was just trying to get out of your attacks. Kung paano, kasi alam kong i-armbar mo ako, choke mo ako. Siyempre, I've watched a lot of UFC para at least ma-determine yung iba. Sasakalin ako nito Okay, armbar to di ba? Yung nakikita ko yung mga setup So parang alam ko yung binabalak mo. pero yung kay Mike, 'di ba? Hindi ko yung mga arm bars nito, grabe Surprise. Biglang kasi nakaganon ka pa lang, 'di ba? Tapos huli nung sa hindi ko nakikita sa UFC 'yon. 'Di ba? Parang hindi ko alam kung paano, I didn't see a lot of what he did to me coming. Parang ganun. So makikita mo talaga yung level. So, at saka, pag gulong-gulong ka lang doon, 3 minutes lang, di ba? Pero after the 3 minutes... So, you're exerting a lot of effort din to defend. Well, even yung sa mag-i-sparring ka, wala ka namang ginagawa parang you're just anticipating na sasapakin ka ng kalaban mo. May konting nakakapagod din kung hindi ka kondisyon. Parang ganyan ka lang. Lalo missing yung mga suntok kung hindi tumatama, mas nakakapagod yun. Diba? Baka, di ba? Parang bad trip, di ba? Kasi parang may gigil ka lalo na kung bago, di ba? Pag banat mo ng pagsapak mo, bigla puta hangin na. Kaya pag nagtuturo ako, tapos pag mini-meets ko, tapos nakita akong gigil. Parang, alam mo yun, parang machine gun. Oo. Kahit may di ba, may sinusundan na meets, tapos gigil isang pa rin. parang tatamaan ka na, ikaw yung nagmi-meets. Pinagawa ko, pinapagbag ko muna yan. Sige, magbag ka muna, ubusin mo muna yung lakas mo dyan sa bag. Saka ako yung meets, hindi ka na, okay, meets na. That makes sense. Pero the point is parang hindi mo kailangan yung ano mo pa lang, yung anticipation pa lang, ka na, magtatrabaho ka na. Tapos parang minsan hinihingal na ako Wala naman akong ginagawa pa. Well, of course, pag nag-training ka ng medyo matagal, pag bagong balik ka sa gym, parang gano'n marado. At saka minsan, mga 1 week lang, okay ka na Di ba? Kailangan mo lang ituloy-tuloy. Parang, for me, personally, parang first week lang yung hell week 1 week of a hell week. And nag-improve na. Kasi you're losing weight na Pag nag-lose ka na ng weight, you become lighter. Improve cardio. So, okay na din siya. At saka yung cardio mo parang lumakas din, di ba? At saka meron ka ng nagki-kick in na yung endorphins mo. Chance Happy training na. Di ba? Masaya ka na, di ba? Tsaka mga 2 weeks, 3 weeks, diyan na maghahanap yung katawan mo ng gusto ko pa ng extreme, parang gano'n. Parang pag pumasok ka ng gym, na-hype na agad yung pakiramdam mo. Parang nakikita mo yung mga workouts na ginagawa mo dati, easy na yan, parang gano'n. Kasi di ba, unang-una muscle memory na. Di ba, sanay na yung katawan mo na yung ginagawa. Tulad ng 10 burpees, ganyan. Muscle memory na. Naghanap pa na ng mas mahirap. Man. So yun. Ayos. What else? Yun na ba? About you, meron ka bang a few more words from about veganism? Should try it out talaga ngayon. Go vegan.
Oo nga. Never go wrong. Parang at least try it out. Or at least be open and do your research. Start from there and see where it goes. Wala namang, I have nothing to lose. Diba? Everything to gain. Yeah. Galing naman tayo lahat dun di ba? Tsaka yung mga kumakain ng meat hanggang ngayon, hindi naman natin sila kumbaga buksan lang nila yung, di ba, possibility na mag-change ng diet. Try lang nila, wala namang mawawala Yeah. Tama. Hindi naman kayo, hindi ka naman namin parang hindi naman isinusubsob yung mukha mo na, ayun lang kainin mo. Well, although meron din naman talagang mga vegans na parang naka-discover ng bagong relihiyon na parang halimbawa yung bagong naging born again, biglang out of nowhere, bigla kang babasahan ng mga berso. Pero understandably, kasi a lot of them are parang nag-enjoy ka Parang it's euphoric to share and you're feeling something that na hindi mo nararamdaman before and it feels good and you want others to feel the same way as you do. So, ganun lang yung nangyayari. So, that's all. kaya nandito yung Vegan Strong. Kasi gusto namin makita by example na kami, kung hindi kami kumakain ng meat, pero nagagawa namin yung mga bagay na gusto namin gawin using the plants, diba? The vegetables, fruits, diba? Kumbaga, example lang kami na pwede nilang paggayahan na kahit walang meat, makasurvive at malakas pa rin. The living testament. Actually, the vegan community is a very interesting group and ang daming karakter, di ba? Nakakatuwa talaga. And I enjoy hanging out with them and of course it's a community, it's a big family. May mga syempre as with any group, kumbaga magkakaiba yung takbo ng utak, hindi naman, pero at the same time that's what makes it interesting. Yun. Anyway, okay na? Alright. Teka, ayusin natin to. So, thank you for staying with us. There are 6 people who stayed all the way until now. Thank you so much, and we have sinuportahan tayo ng mga tao, and thank you, Mike, Lim, Rryan, Labitag, and Aster, Bedico, Bedico. Yun na. Solid. Powerful Comicsman Podcast. Woo!